Mga hukom, unang kabanata. At nangyari pagkamatay ni Josue, na itinanong ng mga anak ni Israel si Panginoon na sinasabi, Sino ang unang sasampasamin sa laban sa mga kananeo upang lumaban sa kanila? At sinabi ng Panginoon, Ang Juda ang sasampa. Narito aking ibinigay ang ini sa kanyang kamay. At sinabi ng Juda sa Simeon, kanyang kapatid, Sumampak ang kasama ko sa aking kapalaran upang ating kalabanin ng mga kananeo at ako naman sasama sa iyong kapalaran. Sa gayo yung ng Simeon na kasama niya. At sumampak ang Juda, at ibinigahan ng Panginoon ng mga kananayo at ang mga ferseyo sa kanilang kamay, at sinaktan nila sa kanila sa Besek ay sampung libong lalaki. At kanilang nasumpungan si Adonai sa Besek, at sa nilabana nila, at kanilang sinaktan ng mga kananayo at ang mga ferezeo. Ngunit tumakas si Adonibesek, at kanilang hinabol siya, at hinuli siya, at pinutol nila ang mga daliring hindalaki ng kanyang kamay at paa. At sinabi ni Adonibesek, pitong punghari, na mga may putol ng kanilang mga hindalaki sa kamay at sa paa, ay namulot ng kanilang pagkain sa ilalim ng aking dulang. Kung paano ang aking ginawa, ay gayon ako pinaghihigantihan ng Diyos. At dinalan nila siya sa Jerusalem, at siya namatay roon. At ang mga anak ni Judah ay lumaban sa Jerusalem at sinakop at sinugatan ng talin ng tabak at sinilaban ng apoy ang bayan. At pagkatapos, ang mga anak ni Judah ay lumusong na lumaban sa mga kananeo na tumatahan sa mga lupay maburol at sa timugan at sa mababang lupa. Atang ang Juda yumaon laban sa mga kananeo na tumatahan sa Hebron. Ang pangalan ng Hebron ng una ay Chiria Darba. At kanila sinakta ng Sesay at ang Ahiman at ang Talmay. At mula ro, yumaon laban sa mga taga Debir. Ang pangalan ng nga ng Debir ng una ay Chiria Tsepher. At sinabi ni Caleb, ang sumakit sa Chiriath-Sephel at sumakop nyaon ay doon ko pag-aasawahin si Aksa na aking anak. At si Otoniel na anak ni Senes, kapalid na bata ni Caleb, ay siyang sumakop at pinapag-asaw nito sa kanya si Aksa na kanyang anak. At nangyari ng maktisan si Aksa na kanyang kinigus siya na humingi na sa kanyang ama ng isang bukid. At siya bumaba sa kaniyang asno at sinabi ni Caleb sa kanya, Anong ibig mo? At sinabi ni Aksa sa kanya, Bigyan mo ako ng isang kaloob sapagkat inilagyan mo ako sa lupain na timugan, Bigyan mo naman ako ng mga bukal ng tubig. At binigyan ni Caleb sa kanya ang mga bukal sa itaas at ang mga bukal sa ibaba. At ang mga anak ni Sineo na bayo ni Moises ay sa bayan ng mga puno ng palma na kasama ng mga anak ni Juda sa ilang ng Juda na nasa timuga ng Arad at sila'y naparoon at nagsitahan kasama ng bayan. At ang Juda ay kasama ng Simeon na kanyang kapatid at kanila sinakta ng mga kananeyo na nagsisitahan sa sephat at lubos na pinuksa. At ang pangalan ng bayan na tinawag na Horma Sinakop rin naman ng Juda ang gasa pati ng hangganan niyaon at ang Ascalon pati ng hangganan niyaon at ang Ekron pati ng hangganan niyaon. At ang Panginoon ay sumas sa si Juda at kanyang pinalayas sa mga tagalupay maburol Maburol sapagat hindi niya mapalayas ang mga nananahan sa ligis dahil sa sila may mga karong bakal. At kanila binigay ang Hebron kay Caleb gaya ng ni Moises at kanyang pinalayas doon ng tatlong anak ni Ana. At hindi pinalayas ng mga anak ni Benjamin ang mga Jebuseo na tumatahan sa Jerusalem kundi ang mga Jebuseo ay nagsitahang kasama ng mga anak ni Benjamin sa Jerusalem hanggang sa araw na ito. At ang isang bahayan ni Jose, sila'y umahon din laban sa Bethel at ang Panginoon ay nila. At ang sambahayan ni Jose ay nagsugo upang tiktikan ng Bethel. Ang pangalan ng bayan ng una ay Luz. At nakita ng mga bakay ang isang lalaki na lumalabas sa bayan kanyang sinabi sa kanya. Ituro mo sa amin, sinasamo namin sa iyo ang pasukan sa bayan at kahahabagan ka namin. At itinuro niya sa kanila ang pasukan sa bayan at kanilang sinugatan ng talim ng tabak ang bayan, ngunit pinayao ng lalaki at ang madlang sang bahayan niya. At ang lalaki pumasok sa lupay ng mga hefeo at nagtayo ng isang bayan at tinawag ang pangalan niya na Luz na siyang pangalan niya hanggang sa aron na ito. At hindi pinalayas ng Manases ang mga taga-Bethsean at ang mga bayan niya ni ang mga taga-taanak at ang mga bayan niyaon. Ni ang mga taga-dor at ang mga bayan niyaon. Ni ang mga taga-ibliam at ang mga bayan niyaon. Ni ang mga taga-megido at ang mga bayan niyaon. Kundi ang mga kaniniyo ay nagsitahan sa lupay niyaon. At nangyari, nang lumakas ang Israel, na kanilang pinapagatag ang mga kaniyo at hindi nila na pinalayas. At hindi pinalayas ni Ephraim ang mga kaninyo na tumatahan sa geser, kundi ang mga kaniyo ay nagsitahan sa geser sa gitna nila. Hindi pinalayas ni Sabilon ang mga nananahan sa Chitron, hindi ang mga nananahan sa Nalol, kundi ang mga kaniyo ay nagsitahan sa gitna nila at naging mga tagapagpatag. Hindi pinalayas ng Asar ang mga taga-atsyo, niyang mga taga-siron, niyang mga taga-alab, niyang taga-aksib, niyang taga-helba, niyang taga-apek, niyang taga-rehob. Kundi ang mga asarita ay nagsitahan kasama ng mga kanineo ng mga taga-Lupa-Inyon sapagat hindi nila pinalayas sila. Hindi pinalayas ng Neptali ang mga nananahan sa si Beth-Semes ni ang mga nananahan sa si beth Anat kundi siya tumahan sa gitna ng mga kananayo na nagsitahan sa si Lupa-Inyon, galing may ang mga nananahan sa si Beth-Semes at nananahan sa si beth Anat ay naging mga tagapagpaatag sa kanya. At pinit ng mga Amoreo ang mga anak ni sa mga lupaing maburo sapagat ay nilang payagan sila lumusong sa libis. Ngunit inibig ng mga Amoreo na tumahan sa bundok ng Heres sa Ahalon at sa Salbin. Gayun may nanaig kamay ng sambahayan ni Jose na sila'y naging mga tagapagpaatag. At ang hanggan ng mga Amoreo ay mula sa sampahan ng Akrabin buhat sa batuhan at paitas. Mga hukom, kalawang kabanata. At sumampa ang Angel ng Panginoon sa Bokhim mula sa Gilgal. At kanyang sinagi Kayo'y pinaahon ko mula sa ihito at dinala ko kayo sa lupain na aking isinumpa sa inyong mga magulang at sinabi ko, kailan may hindi ko sisiray ng aking tipan sa inyo. At huwag kayong makikipagtipan sa mga tagalupay nito. Inyong iwawasak ang kanilang mga dambana. Ngunit hindi rin nyo dininig ang aking tinig. Bakit ginawa ninyo ito? Kaya't aking sinabi rin, hindi ko sila palalayasin sa harap ninyo, kundi sila magiging parang mga tinik sa inyong mga tagiliran at ang kanilang mga Diyos ay magiging silo sa inyo. At nangyari, pagkasalita ng Anghel ng Panginoon ng mga salitang ito sa lahat ng mga anak ni Israel, na inilakas ng bayan ng kanilang tinig at umiya. At kanilang tinawag ang pangalan ng dakong iyo na Bokhim, at sila'y naghain doon sa Panginoon. Nang mapayaon nga ni Josue ang bayan, pumaroon ng mga anak ni Israel bawat isa sa kanyang mana upang nga ng lupa. At naglingkod ang bayan sa Panginoon sa lahat ng mga araw ni Josue at sa lahat ng mga araw ng mga matandang natirang nabuhay kay Josue na nakakita ng mga dakilang gawa ng Panginoon na kanyang ginawa sa Israel. At si Josue na anak ni Nun, dalingkod ng Panginoon, ay namatay na may isang daan at sampung taon ng gulang. At kanilang nilibing siya sa hangganan ng kanyang mana sa Timmat Heres, sa lupayang maburol ng Ephraim, sa hilagaan ng bundok gas. At ang buong lahing yon ay nalakit din sa kanilang mga magulang at do'y may ibang lahing bumangon pagkamatay nila na hindi nakilala ang Panginoon niya mga gawa na kanyang ginawa sa Israel. At ginawa ng mga anak ng Israel ang masama sa paningin ng Panginoon at naglingkod sa mga baal. At kanilang pinabaya ng Panginoon ang Diyos ng kanilang mga magulang na naglabas sa kanila sa lupay ng Ehipto at sumunod sa si ibang mga Diyos. Sa mga Diyos ng mga bayan na nasa palibot nila at sila yumukod sa mga yaon at kanilang minungkahay ang Panginoon sa galit. At kanilang pinabayaan ng Panginoon at naglingkod kay Baal at kay Astaroth. At ang galit ng Panginoon ay nag-alab laban si Israel at kanilang binigay sila sa kamay ng mga manloloob na lumuob sa kanila at kanyang pinagbili sila sa mga kamay ng kanilang mga kaway sa palibot. Nanupat sila hindi makatayong maluwat sa harap ng kanilang mga kaway. Saan man sila yumaon, ang kamay ng Panginoon ay laban sa kanila sa ikasasama nila gaya ng sinalita ng Panginoon at gaya ng sinumpa sa kanila ng Panginoon sila'y nagipit na mainam at nagbangon ng Panginoon ng mga hukom na nagligtas sa kanila sa kami niya ang mga lumoloob sa kanila. At ganyang may hindi nila dinilig ang kanilang mga hukom sapagat sila ay sumamba sa ibang mga Diyos at kanilang niyukuran ang mga yaon. Sila ay nagpakaligaw na madali sa daan na nilakaran ng kanilang mga magulang na sumunod ng mga utos ng Panginoon Ngunit hindi sila gumawa ng gayon. At nagpagbangon sila ng Panginoon ng mga hukom. Ang Panginoon ay sumahukom at inilitas sila sa kamay ng kanilang mga kawal sa lahat ng mga araw ng hukom sapagkat nagsisi ang Panginoon dahil sa kanilang daing. Dahil doon sa mga pumigati sa kanila at nagpakalupit sa kanila. Ngunit nangyari pagkamatay ng hukom, na sila'y tumalikod at lalong sumama kaysa kanilang mga magulang sa pagsunod sa ibang mga Diyos upang maglingkod sa kanila at yumukod sa kanila. Sila'y hindi naglikat sa kanilang mga gawa ni sa kanilang tampalasang lakad. At ang galit ng Panginoon ay nag-alab laban sa si Israel at kanyang sinabi, sapagkat sinalangsang ng bansang ito ang aking tipan na aking inyutos sa kanilang mga magulang at hindi dininig ang aking tinig. Hindi ko na naman palalayasin pa sa harap nila ang sino man ng mga bansang iniwan ni Josue ng siya mamatay. Upang sa pamagitan nila aking masubukang Israel. Kung kanilang susundin o hindi ang daan ng Panginoon upang lakaran nila na gaya ng inilakad ng kanilang mga magulang. Kaya't iniwan ng Panginoon ang mga bansang iyon na hindi niya pinalaya silang biglaan ni ibinigay sila sa kamay ni Josue. Mga hukom, ikatlong kabanata. Ito nga ang mga bansang iniwan ng Panginoon upang subukin ng Israel sa pamamagitan nila sa makatidbagay sa mga hindi nakaalam ng mga pagbabaka sa kanaan nang maalaman man lamang yon ng mga salit-saling lahi ng mga anak ni Israel, upang turuan sila ng pakikibaka, yon man lamang ng unay hindi nakaalam. Ang nangabanggit ay ang limang pangulo ng mga Filisteo at ang lahat ng mga Kananeo at ang mga Sidonyo at ang mga Hebeo na tumatahan sa bundok ng Libano mula sa bundok ng Baal Hermon hanggang sa pasukan ng Hamat. At sila nga upang subukin ng Israel sa pamamagitan nila na maalaman kung kanilang didinggin ang mga utos ng Panginoon na kanyang niyutos sa kanilang mga magulang sa pamamagitan ni Moises. At ang mga anak ni Israel itumahan sa gitna ng mga kananeo, ng hetheo at ng amoreo, at ng ferezeo at ng hebeo at ng jebuseo at kinuha nila ang kanilang mga anak na babae upang maging asawa nila at ibinigay ang kanilang sarili mga anak na babae sa kanilang mga anak na lalaki at naglingkod sa kanilang mga Diyos. At ginawa ng mga anak ni Israel ang masama sa paningin ng Panginoon at nilimot ang Panginoon nilang Diyos at naglingkod sa mga Baal at sa mga Aseroth. Kaya galit ng Panginoon ay nag-alab laban sa Israel at kanyang pinagbili sila sa kamay ni Chusan Rishathaim na hari sa Mesopotamia at ang mga anak ni Israel ay naglingkod kay Chusan Rishathaim na walong taon. At nang dumayin sa Panginoon ang mga anak ni Israel ay nagbangon ng Panginoon ng isang tagapagligtas sa mga anak ni Israel na siyang nagligtas sa kanila sa so makatidbagay si Othoniel na anak ni Senas na kapatid na bata ni Caleb at ang Espiritu ng Panginoon ay sumakanya at siya naghukom sa Israel. At siya lumabas na nakibaka. At binigay ng Panginoon si Chusan Ritzatay na hari sa masapatan niya sa kanyang kamay. At ang kanyang kamay ay nanaig laban kay Chusan Richard At nagpahinga ang lupain na apat na pung taon at si Otoniel na anak ni Senas ay namatay at ginawang muli ng mga anak ni Israel ang masama sa paningin ng Panginoon at pinatibay ng Panginoon si Eglon na hari sa Moab laban sa Israel sapagkat kanilang ginawa ang masama sa paningin ng Panginoon. At kanyang tinipon ng mga anak ni Amon at ni Amalek at siya yung maunat sinaktan niya ang Israel at kanilang inari ang bayan ng mga puno ng palma at ang mga anak ni Israel ay naglingkod kay Eglon na walong taon. Ngunit ang dumay ng mga anak ni Israel si Panginoon, binangon sa kanila ng Panginoon ang isang tagapagligtas, si Aod na anak ni Gera ang Benhamita na isang lalaking kaluwete. At ang mga anak ni Israel ay nagpadala ng isang kaloob sa pamamagitan niya kay Eglon na hari sa Moab. At si ay igamuan na isang tabak na may dalawang taling na may isang sikong haba at kanyang ibinigkis sa loob ng kanyang suot sa kanyang dakong kanang hita. At kanyang inihandog ang kaloob kay Eglon na hari sa Moab. At si Eglon ay lalaking napakataba. At nang siya matapos makapaghandog ng kaloob, ay pinapagpaalam niya ang mga tao na nagdala ng kaloob. Ngunit siya nga ay bumalik mula sa tibagan ng bato na naspiling ng Gilgal at nagsabi, Ako'y may isang pasugong lihim sa iyo, O oh Hari. At kanyang sinabi, Tumahimik ka. At siyong lahat na nakatayo sa siping niya ay umalis sa harap niya. At si Aod ay naparoon sa kanya at siya'y nakaupong mag-isa sa kanyang kabahayan na pang tag -init. At sinabi ni Aod, Ako'y may dalang pasugo sa iyo na mula sa Diyos. At siya'y tumindig sa kanyang upuan. At tinilabas niya ang kanyang kaliwang kamay at binulot ang tabak mula sa kanyang kanang hita at isinaksak sa kanyang tiyan. At pati ng puluhan ay sumuot na kasunod ng talim at natikom ang taba sa tabak sapagkat hindi niya binulot ang tabak sa kanyang tiyan at lumabas sa likon. Nang magkagawin lumabas siya sa pintuan at sinasahan niya siya sa mga pintuan ng kabahayan at pinagtatangkahan. Nang makalabas nga siya ay dumating ang kanyang mga alila at kanilang nakita at narito ang mga pintuan ng kabahayan ay nakakandaduhan at kanilang sinabi. Walang pagsalang kanya ang tinatakpa ng kanyang mga paa sa kanyang silid nagpangtag-init. At sila'y nagaghintay hanggang sa sila'y nangapahiya. At narito, hindi niya binuksan ang mga pintuan ng kabahayan. Kaya't sila'y kumuha ng susi at binuksan at narito ang kanilang Panginoon ay nakabalagtang patay sa lupa at tumakas si Yaod samantalang sila ay nangaghihintay. At siya dumaan sa dako ng tibagan ng bato at tumakas hanggang sa Seira. At nangyari, pagdating niya ay kanyang hinipan ng ng maburol ng Ephraim at ang mga anak ni Israel na nagsulusong na kasama niya mula sa lupay ng maburol at siya sa unahan nila. At kanyang sinabi sa kanila, Sumunod kayo sa akin sapagkat ibinigay ng Panginoon ang inyong mga kaaway ng mga Moabita sa inyong kamay. At sila'y nagsilusong nakasunod niya at sinakop ang mga tawiran sa Jordan laban sa mga Moabita at hindi nila pinilagang tumuwig doon ng sino mang tao. At sila'y sumakit sa Moab ng panahon yon may sangpung libong lalaki, bawat lalaking may loob at bawat lalaking may tapang at wal walang nakatakas na lalaki. Gayon napasuko ang Moab ng araw na iyon sa ilalim ng kapangyarihan ng kamay ng Israel at ang lupa ay nagpahingang walong pung taon. At pagkatapos niya si Samgar na anak ni Anat ay siyang nanakit sa mga Filisteo ng anim na raang lalaki sa pamamagitan ng panundot sa baka at kanya rin niligtas ang Israel. Mga hukom, ikaapat na kabanata. At ginawa uli ng mga anak ni Israel ang masama sa paningin ng Panginoon nang mamatay si Aon. At pinagbili sila ng Panginoon sa kamay ni Habin na hari sa kanaan na nagahari sa Asor. Na ang puno sa hukbong yaon ay si Sisara na siyang tumatahan sa Asoret ng mga bansa. At dumain ang mga anak ni Israel sa Panginoon sapagat siya may siyam na raan na karong bakal. At dalawampung taong pinigati niyang mainam ang mga anak ni Israel. Si Deborah nga na propetisa, kasawa ni Lapidot, ay naghukom sa Israel ng panahong iyon. At siya'y tumahan sa ilalim ng puno ng palma ni Deborah, pagitan ng Ramat at Bethel, sa lupayang maburulang Ephraim at sinampas siya ng mga anak ng Israel upang pahatol. At kanyang ipinatawag si Barak na anak ni Abinoam mula sa Sedes ni at sinabi sa kanya, Hindi ba ang Panginoon, ang Diyos ng Israel ay nagutos na sinasabi? Yumaon ka at pumaroon ka sa bundok ng Tabor at magsama ka ng 10,000 lalaki sa mga anak ni Naphtali at sa mga anak ni Sabilon. At aking isusulong sa iyo sa ilog season si si na puno sa hukbo ni Hadin pati ng kanyang mga karo at ng kanyang karaniyan at aking ibibigay siya sa iyong kamay at sinabi ni Barak sa kanya Kung ikaw ay sasama sa akin ay paroroon nga ako ngunit kung hindi ka sasama sa akin ay hindi ako paroroon at kanyang sinabi, Walang pagsalang sasama ako sa iyo. Gayun may ang lakad na iyong ipagpapatuloy ay hindi magiging sa iyong kapuriyan. Sapagkat ipagbibili ng Panginoon si Sarah sa kamay ng isang babae. At si Deborah ay tumindig at sumama kay Barak sa Sedes. At tinawag ni Barak ang Sabilom at ang Neptalin na magkasama sa Sedes at do'y umaw ng sampung libong lalaki na kasunod niya at si Deborah ay umahong kasama niya. Si Heber nga na si Neo, ay mimulay sa mga si Neo, sa mga bagay sa mga anak ni Hobab na biyana ni Moises at tinayo ang kanyang tolda hanggang si Encina sa saan na nasa siping ng Sedes. At kanilang sinaysay kay si Sarah na si Barak na anak ni Abinawam ay umahon sa bundok ng Tabor. At pinapagpisang magkakasama ni si Sarah ang lahat niyang mga karo na siyam na raang karong bakal at ang buong bayan na kasama niya mula sa hasolet ng mga bansa hanggang sa ilog sa ison. At sinabi ni Deborah kay Barak, Tumindig ka sapagkat ito'y ang araw na ibinigay ng Panginoon ni si Sisara sa iyong kamay. Hindi ba lumabas ang Panginoon sa harap mo? sa gayo'y lumusin si Barak mula sa bundok ng Tabor at sampung dibong dalaki ang kasundin niya. At nilangstag ng Panginoon si Sisara at lahat ng mga karo niya at ang buong hukbo niya ng talin ng tabak sa harap ni Barak at lumunsad si, si Sara sa kanyang karo at tumakas na tumakbo. Ngunit nawal ni Barak ang mga karo at ang hukbo hanggang sa hasuret ng mga bansa. At ang buong hukbo ni si Sara ay nahulog sa talim ng tabak. Walang lalaking nalabi. Gayun may tumakas si Sara na tumakbo sa tolda ni Hael na asawa ni Heber na si Neo sapagkat may kapayapaan si Habin na hari sa asor at ang sambahayan ni Hader na Sineo. At sinalubong ni Hael, si Sisara, at sinabi sa kanya, ka Panginoon ko. Lumikuha dito sa akin, huwag kang matakot. At siya lumikuha sa kanya sa loob ng toda at siya niya ng isang banig. At sinabi niya sa kanya, sinasamo ko sa'yo na bigyan mo ako ng konting tubig na mainom sapagkat ako'y nauuhaw. At binuksan niya isang balat na sisidlan ng gatas at pininom niya siya at tinakpan siya. At sinabi ni si Sarah sa kanya, Tumayo ka sa pintuan ng tolda at mangyayari na pagka ang sino man ay darating at magtatanong sa iyo at magsasabi, may tao ba riyan na iyong sasabihin wala? Nang magkagayoy kumuha sa si El na asawa ni Heather, ng isang tulos ng tolda at kumuha na isang pamukpok sa kanyang kamay at naparong dahan-dahan sa kanya at itinusok ang tulos sa kanyang pilipisan at pinalagpasan siya hanggang sa lupa sapagat siya ay nakatulog ng mahimbing sa gayoy ng lupaypay siya at namatay. At narito, sa parang hinahabol ni Barak si Sisara ay lumabas siya, ay nalubong siya at sinabi sa kanya, Parito ka, at ituturo ko sa iyo ang lalaki na iyong hinahanap. At siya naparoon sa kanya, at narito si Sisara ay nakabalagtang patay at ang tulos ay nasa kanyang ulo. Gayon, pinasuko ng Diyos ng araw na iyon si Habin na hari sa kanaan sa harap ng mga anak ni Israel. At nanayig ang kamay ng mga anak ni Israel ng higit at higit laban kay Habin na hari sa kanaan. Hanggang sa nagiba nila si Habin na hari sa kanaan. Mga hukom, ikalimang kabanata. Nang magkagayo'y umabit si Deborah at si Barak na anak ni binuam ng araw na iyon na sinasabi, Sapagkat na matnubay ang mga taga-patnubay sa Israel, sapagkat ang banay humandog na kusa, purihin ninyo ang Panginoon. Dinggin ninyo, o ninyo mga hari, pakinggan ninyo, o ninyo mga prinsipe, ako, Ako'y aawit sa Panginoon. Ako'y aawit ng pagpupuri sa Panginoon na Diyos ng Israel. Panginoon, nang ikaw ay lumabas sa Seir, nang ikaw ay umamula sa bukid ng Edom, ang lupay na yani, ang langit naman ay pumatak. Oo, ang mga alapap ay nagpatak ng tubig. Ang mga bundok ay humuho sa harap ng Panginoon. Pati yung sinay sa harap ng Panginoon ng Diyos ng Israel. Sa mga karawan ni Samgar na anak ni Anat, sa mga karawan ni Hael, ang mga paglalakbay ay naglikat at ang mga manglalakbay ay bumagtas sa mga lihis na landas. Ang mga pinuno ay naglikat sa Israel. Sila ay naglikat hanggang sa akong si debora ay bumangon na ako'y bumangon na isang ina sa Israel. Sila'y nagsipili ng mga bagong Diyos nang magkagayang nagkaroon ng digma sa mga pintuang bayan. May nakita kayang kalasag o sibat sa apatapong gibo sa Israel. Ang aking puso ay nasa mga gobernador sa Israel na nagsighandog na kusa sa bayan purihin ninyo ang Panginoon. Saysayin ninyo, ninyong mga nakasakay sa mapuputing asno, ninyong nangakaupo sa may inam na latag, at ninyong nangagsisilakad sa daan. Malayo sa ingin ng mga manghuhutok sa mga dakong igiba ng tubig. Doon sila magpapanibagong magsanay sa mga matwid na gawa ng Panginoon ng mga matwid na gawa ng kanyang pinuno sa Israel. Bumabanga ang bayan ng Panginoon sa mga pintuang bayan. Gumising ka, gumising ka, Deborah. Gumising ka. Gumising ka. Bumigkas ka ng awit. Bumangong ka, Barak, at hatid mo ang iyong mga bihag. Ikaw na anak ni Dinoam. Nagsibaba nga ang nalabi sa mga mahalatang bayan. Ang Panginoon ay gumaba dahil sa akin laban sa mga makapangyarihan. Sa Ephraim na nagmula silang nasa amalikang ugat. Sa likuran mo ay ang Benamin, nakasama ng iyong mga bayan. Sa Makir na ang mga gobernador. At sa Sablon, iyong nangaghahawak ng tungkod ng pagpupuno. At ang mga prinsipe sa Isakar ay kasama ni Deborah na kung paano si Isakar ay gayon si Barak. Sa libis, nagsisubasob sa kanyang paanan. Sa tabi ng mga agos ng tubig ng Ruben ay nagkaroon ng mga dakilang pasiyang ng puso. Bakit ka nakaupo sa gitna ng mga kulungan ng tupa? Upang makinig ba ng mga tawag sa mga kawan? Sa agusan ng tubig ng Ruben, nagkaroon mga dakilang pasiya ng puso. Ang galaad ay tumahan sa dakuro ng Jordan. At ang Dan. Bakit siya ay natira sa mga sasakyan sa tubig? Ang asera ay nanatili sa mga baybay ng dagat at nanahan sa kanyang mga daong. Ang Sabulon, isang bayan na isinapanganib ang kanilang buhay sa ikamamatay at ang neptali ay sa matataas na dako ng bukiran. Ang mga hari ay nagsiparito at nagsilaban. Nang magkagayon nagsilaban ang mga hari ng kanaan sa taanak na nastabi ng tubig sa Megiddo, sila hindi nagdala ng mga pakinabang na salapi. Ang mga bituin ay nakpaglaban mula sa langit sa kanilang paglakad, sila ay nakapaglaban kay si Sarah. Tinangay sila ng ilog season, ng matandang ilog na yaon ng ilog season. O oh, kaluluwa ko, lumakad kang may lakas. Nang magkagayay nagsiyabag ang mga kuko ng mga kabayo, dahil sa mga pagdamba, sa pagdamba ng kanilang mga malakas. Sumpay ninyo si Meros, sabi ng anghel ng Panginoon. Sumpay ninyo ng kapait-paitan ng mga taga roon sa kanya. Sapagat sila'y hindi na pa roon na tumulong sa Panginoon. Na tumulong sa Panginoon laban sa mga makapangyarihan. Pagpalayan sa lahat ng babae si Hael, ang asawa ni Heather na si Neo. siya sa lahat ng babae sa si Tolda. Siya humingi ng tubig at binigyan niya ng gatas. Kanyang binigyan siya ng mantikilya sa pinggang mahal. Kanyang hinawakan ng kanyang kamay ang tulos at ng kanyang kanang kamay ang pamukpok ng mga manggagawa. At sa pamamagitan ng pamukpok ay kanyang sinaktan si si Sarah. niya sa kanyang ulo. o kanyang tinirakan at nilagpasan ng kanyang pilispisan sa kanyang paanan ay nasubasog siya ay nabuwal siya nalugmok sa kanyang panan siya nasubasom, nasubasog siya nabuwal kung saan siya sumubasog doon siya nalugmok na patay sa dungawan ay sumungaw at sumigaw ang ina ni si Sarah ay humiyaw mula sa mga silahiyan bakit kaya ang kanyang karo ay nagluluwat ng pagdating? Bakit kaya bumabagal ang mga gulong ng kanyang mga karo? Ang kanyang mga pantas na babae ay sumagot sa kanya. Oo. Siya nagbalik ng sagot sa kanyang sarili. Hindi ba sila nakasumpong? Hindi ba nila binahagi ang samsam? Isang dalaga, dalawang dalaga sa bawat lalaki. Kaisisara si Sarah ay samsam na damit na may sari-saring kulay. Samsam na sari-saring kulay ang pagkaburda, na sari-saring kulay na burda sa dalawang tagiliran na suot sa liyeg ng mga bihag. Gayon malipo lang lahat ng inyong mga kawayo, o Panginoon. Ngunit yung mga umiibig sa kanya ay maging parang araw pagka lumalabas sa kanyang kalakasan at ang lupain na pahinga na apat na pung taon. Mga hukom, ika na kabanata. At ginawa ng mga anak ni Israel yung masama sa paningin ng Panginoon at binigay sila ng Panginoon sa kamay ng Madian na pitong taon. At ang kamay ng Madian ay na laban sa Israel at dahil sa Madian ay gumawa ang mga anak ni Israel ng mga kutang na nga sa bundok at ng mga yungib at ng mga dakong matibay. At ganito ang nangyari. Noong ang Israel ay nakapaghasik na nagsiaho ng mga Madianita at ang mga Amalecita at ang mga anak sa Silangnan, sila ay laban sa kanila at sila'y humantong laban sa kanila at kanilang sinira ang bunga ng lupa hanggang sa sila'y dumating sa Gaza at wala silang iniwang anuman sa Israel baging tupa o baka man o as no man. Sapagat sila'y nagsiahong dala nila ang kanilang kawan at ang kanilang mga tolda at sila'y nagsipasok na parang balang sa karanihan sila at ang kanilang mga kamelyo ay walang bilang at kanilang pinasok ng lupain upang gibain. At ang Israel ay huminang totoo dahil sa Madian at ang mga anak ni Israel ay dumaing sa Panginoon. At nangyari, nang dumaing sa Panginoon ang mga anak ni Israel dahil sa Madian, ay nagsugo ang Panginoon ng isang propeta sa mga anak ni Israel at kanyang sinabi sa kanila, Ganito ang sabi ng Panginoon ng Diyos ng Israel. Kayo'y aking iniahon mula sa Ehipto at inilabas ko kayo sa bahay ng pag At pinapaging laya ko kayo sa kamay ng mga taga ehipto at sa kamay ng mga pumipighati sa inyo. At laking pinalaya sila sa harap ninyo at binigay ko sa inyo ang kanilang lupain. At aking sinabi sa inyo, ako ang Panginoon ninyong Diyos. Kayo'y huwag matatakot sa mga Diyos ng mga Moreo na siyang lupay inyong tinatahanan. Ngunit hindi niyong dininig ang aking tinig. At ang Anghel ng Panginoon na naparoon at mupo sa lalim ng insina na nasa opera na kay Hoas na Bieserita at ang kanyang anak na si Gerio na ipumapalo ng trigo sa ubasan upang itago sa mga Madianita at napakita ang anghel ng Panginoon sa kanya at sinabi sa kanya, Ang Panginoon suma sa iyo, kau lalaking makapangyarihang may tapang. At sinabi ni Gideon sa kanya, O Panginoon ko, kung ang Panginoon ay sumasamin, bakit nga ang lahat ng ito ay sumapit sa amin? At sana ron ang lahat niyang kababalaghang gawa na isinaysay sa aming mga magulang na sinasabi. Hindi pa tayo iniahaw ng Panginoon mula sa ihito? Ngunit ngayon hiniwalay ang kami ng Panginoon at binigay kami sa kamay ng Madian. At tininan siya ng Panginoon at sinabi, Yumaong ka sa kalasan mong ito at iligtas mo ang Israel sa kamay ng Madian. Hindi ba kita sinugo at sinabi niya sa kanya, O Panginoon, Paano ililigtas ko ang Israel? Narito ang aking angka isang pinakadukha sa Manasas at ako ang pinakamaliit sa bahay sa bahayan ng aking ama. At sinabi ng Panginoon sa kanya, Walang pagsalang ako isa sa iyo at iyong sasakta ng mga madyanita na parang isang lalaki. At sinabi niya sa kanya, kung ngayon nakasumpong ako ng biyaya sa iyong paningin, ay bigyan mo nga ako ng isang tanda na ikaw ang nakikipag-usap sa akin. Sinasamo ko sa iyo na huwag kang umalis dito hanggang sa ako'y parito sa iyo at ilabas ko ang aking handog at ilapag ko sa harap mo. At kanyang sinabi, Ako'y maghihintay hanggang sa ikaw ay bumalik. At si Giryon ay pumasok at naglutong madali ng isang anak ng kambing at ng isang efa ng harina, ng mga munting tinapay na walang lebadura, nilagay ang karne sa isang busdo at kanyang inilagay ang sabaw sa isang palyok at inilabas sa kanya sa ilalim ng insina at inihain. At sinabi ng anghel ng Diyos sa kanya, Kunin mo ang karne at ang mga munting tinapay na walang lebadura at ipatong mo sa batong ito at ibuhos mo ang sabaw. At kanyang ginawang gayon. Nang magkagayo, iniunat ang anghel ng Panginoon ang dulo ng tungkod na nasa kanyang kamay at sinalang ang karne at ang mga munting tinapay na walang lebadura at napailang langang apoy sa bato at pinugnawang karne at ang mga munting tinapay na walang lebadura at ang anghel ng Panginoon ay nawala sa kanyang paningin. At nakita ni Gideon na siya ang anghel ang ng Panginoon. At sinabi ni Gideon, Aba, o Panginoon Diyos, sapagkat aking nakita ang anghel ang ng Panginoon na mukhaan. At sinabi ng Panginoon sa kanya, Kapayapaan ng sumayo, huwag kang matakot. Hindi ka Hindi ka mamamatay na magkagay, nagtayo roon si ng isang dambana sa Panginoon at tinawag na Jehovah Salom. Hanggang sa araw na ito ay nasa sa pan, mga abyasarita. At nangyari ng gabi rin yun, na sinabi ng Panginoon sa kanya, Kunin mo ang toro ng iyong ama, ang ikalawang toro na may pitong taong katandaan at iwasak mo ang dambana ni Baal na tinatangkilik ng iyong ama at putulin mo ang asera na nasa siping niyaon. At ipagtayo mo sa isang parang maayos ng isang dambana ang Panginoon mong Diyos sa taluktok nitong matibay na dako. At kunin mo ang kalawang toro at maghandog ka ng isang handog na susunugin sampunang kahoy ng asera na iyong puputulin. Nang magkagayoy kumuha si Geryon ng sampung lalaki sa kanyang mga bataan, at ginawa ang ayon sa ng Panginoon sa kanya. At nangyari na sapagat si siya natakot sa isang bahaya ng kanyang ama at sa mga lalaki sa bayan. Kaya't hindi niya nagawa sa araw ay kanyang ginawa sa gabi. At nang bumangong maaga ang mga lalaki sa bayan na kinumagahan narito, ang dambana ni Baal ay nuwasak at ang asera na nasa siping niyon ay putol at ang ikalawang toro ay nihandog sa dambana na itinayo. At sila'y nangagsalitaan. Sino ang gumawa ng bagay na ito? At nang kanilang usisain at itanong ay kanilang sinabi, Ginawa ni Gedeon na anak ni Joas ang bagay na ito. Nang magkagayoy, sinabi kay Joas ng mga lalaki sa bayan, Ilabas mo ang iyong anak upang siya mamatay sapagkat kanyang iniwasak ang dambana ni Baal at sapagkat kanyang pinutol ang asera na nasa siping niyon. At sinabi ni Diyos sa lahat na nakatayong laban sa kanya, Ipagsasanggalan ba ninyo si Baal o ililigtas ba ninyo siya? Yung magsasanggalan sa kanya ay sa sapantalang umaga pa. Kung si Diyos ay magsanggalan siya sa kanyang sarili, sapagkat may nagwasak ng kanyang dambana. Kahit ng araw na yon, ay tinawag siyang Jerobal na sinasabi, magsanggalang si Baal laban sa kanya, sapagkat iniwasak niya ang kanyang dambana. Nang magkagayoy lahat ng mga madyanita at mga amelisita at mga anak sa silanganan ay nagpulong at sila'y nagtuloy at humantong sa libis ng Jezreel. Ngunit ang Espiritu ng Panginoon ay sumakay Gideon at humihip siya ng isang pakakak. At ang mga abyaserita ay nanggagkapisan sa kanya. At nagsugo ng mga sugo sa buong Manases at sila man ay nanggagkipisan sa kanya. At nagsugo ng mga sugo sa Aser at sa Sabilon at sa Neptali at sila'y umahong sumalubong sa kanila. At sinabi ni Gideon sa Diyos, Kung iyong ililigtas ang Israel sa pamamagitan ng aking kamay, gaya ng iyong sinalita. Narito, aking lalagay isang balat na lana sa giikan. Kung dumuon lamang sa balat ang hamog at maging tiyo ang buong lupa ay malalamang konga na iyong ililigtas ng Israel sa pamamagitan ng aking kamay gaya ng iyong sinalita. At nagkagayon, Sabagat siya ay bumangong maga ng at hinigpit ang buong balat, At piniga ang hamuag sa balat, Na isang tasang malaki ng tubig. At sinabi ni Gerion sa Dios. Huwag mag-alab ang iyong galit laban sa akin at magsasalitan lamang ko na minsan pa. Isinasamo ko sa iyo na ipasubukong pa sa aking minsan sa pamamagitan ng balat. Tuyuin mo ngayon ang mga balat lamang at sa buong lupa ay magkaroon ng hamog. At ginawang gayon ng Diyos ng gabi ngayon sapagat natiyo ang balat lamang at nagkaroon ng hamog sa buong lupa. Mga hukom Ikapitong kabanata Nang magkagayoy si Jeroboam na siyang Gedeon at ang buong bayan na kasama niya ay bumangong maaga at humantong sa bukal ng Harod at ang kampamento ng Madian na nasa dakong hilaga nila sa dakuro ng Moret sa Libis At sinabi ng Panginoon kay Gedeon ang bayang kasama mo ay totoong marami sa akin upang aking ibigay ang mga madyanita sa kanilang kamay. Baka ang Israel ay magmalaki laban sa akin na sabihin, Aking sariling kamay ang nagligtas sa akin. Kaya ngayon yumaon ka, pagpatawag mo sa mga pakinig ng bayan na iyong sabihin, Sino mang matatakutin at mapanginig ay bumalik at pumihit mula sa bundok ng galad. At bumalik sa bayan ng dalawamput libo at naiwan ng sampung libo. At sinabi ng Panginoon kay Gideon, Ang bayan ay totoong marami pa. Palusungin mo sila sa tubig at ito'y susubukin sila sa iyo. At mangyayari na sino mang aking sabihin sa iyo, ito'y sumama sa iyo. Iyong sumama sa iyo. At sa sino mang sabihin ko sa iyo, ito'y huwag sumama sa iyo. Yahweh huwag sumama sa iyo. Sa gayo'y kanyang inilusong ang bayan sa tubig at sinabi ng Panginoon kay Gerion, Bawat humimod sa tubig ng kanyang dila, gaya ng paghimod ng aso, ay iyong ihihiwalay. Gayon din ang bawat simukong lumuhod upang minom. At ang bilang ng mga humimod na inilalagay ang kanilang kamay sa kanilang bibig ay tatlong daang lalaki. Ngunit ang buong libis ng bayan ay yumukong lumuhod upang minom ng tubig. At sinabi ng Panginoon kay Gideon, Sa pamamagitan ng tatlong dang lalaki na humimod, ay liligtas ko kayo at ibibigay ko ang mga madyanita sa iyong kamay at pabayaan mong ang buong bayan na yumaong bawat isa sa kanikanyang dako. Sa gayon nagbawa ng bayan sa kanilang kamay ng mga pagkain at ng kanilang mga pakakak, at kanyang sinugo lahat ng mga lalaki sa Israel na bawat isa ay muwi sa kanya-kanyang tolda. Ngunit niligil ang tatlong daang lalaki. At ang kampamento ng Madian ay nasa buba niya sa libis. At nangyari, nang gabi rin niyo na sinabi ng Panginoon sa kanya, Bumangon ka. Lusungin mo ang kampamento sapagkat aking binigay sa iyong kamay. Ngunit mo ikaw ay natatakot na lumusong ay lumusong ka sa kampamento na kasama ni Farah na iyong lingkod. At iyong marinig ni ano ang kanilang sinasabi at pagkatapos ang iyong kamay ay lalakas na lumusong sa kampamento. Nang magkagoy lumusong siyang kasama si Farah na kanyang lingkod sa pinakahangganan ng mga lalaking may sakbat na nanga sa kampamento. At ang mga madyanita at ang mga amelisita at ang lahat ng mga anak sa silanganan ay nalalatag sa libis na parang balang dahil sa karamihan at tangkan ng mga kamelyo ay walang bilang nagaya ng buhangin na nasa ng dagat dahil sa karanihan. At nang dumating si Gideon, narito. May isang lalaki na nagsasaysay ng isang panaginip sa kanyang kasama at kanyang sinabi, na naginip ako ng isang panaginip at narito, isang munting tinapay na sabada ay gumulong hanggang sa kampamento ng Madian na tumabot sa tolda at tinamaan niya ng malakas na tuloy bumagsak at natiwari na ang tol ay lumagpak. At subagot ang kanyang kasama at nagsabi, Ito hindi iba kundi ang tabak ni Gideon na anak ni Hoas. sang lalaking Israelita na binigay ng Diyos sa kanyang kamayang Madian at ang buong hukbo niya. At nangyari nang marinig ni Gideon sa salaysay tungkol sa panigilip at ang pagkapaliwanag niya ni Sesumamba si at siya'y bumalik sa kampamento ng Israel at sinabi, Tumindig kayo sapagkat ibinigay ng Panginoon sa inyong kamay ang hukbo ng Madian. At binahagi niya ang tatlong dang lalaki ng tatlong pulutong at kanyang nilagyan ng mga kamay nilang lahat ng mga pakarak at mga bangang walang laman at mga sulo sa loob ng mga banga. At kanyang sinabi sa kanila, Basta ninyo ko at inyong parisan. At narito Pagka ako'y dumating sa pinakahuling bahagi ng kampamento ay mangyayari na kung anong aking gawin ay siya ninyong gagawin. Pagka ako'y hihihip ng pakakat, ako at lahat na kasama ko ay humihip nga naman kayo ng mga pakakat sa buong palibot ng buong kampamento at sabihin ninyo ang tabak ng Panginoon at ni Gideon. Sa gayo si Gideon at ang isang daan na kasama niya ay napa sa pinakahuling bahagi ng kampamento sa pasimula ng pagbabantay sa ating gabi. Nang halos kahahalili lamang ng bantay at sila'y humihip ng mga pakakak at kanilang binasag ang mga banga na nasa kanilang mga kamay. At hinipan ng tatlong pulutong mga pakakak binasag ang mga banga at itinaas ang mga sulo sa kanilang kaliwang kamay at ang mga pakak sa kanilang kanang kamay na kanilang hinihipan at sila'y naghiyawan ang tabak ng Panginoon at ni Gideon at sila'y nangakatayo bawat isa sa kanilang dako sa palibot ng kampamento at ang buong hukbo ay tumakbo at sila'y sumigaw at pinatakas nila at hinipan nila ang tatlong daang pakakak at inlagay ng Panginoon ang tabak ng bawat isa laban sa kanyang kasama at laban sa buong hukbo. At tumakas ang hukbo hanggang sa Betsita sa dakong Serera hanggang sa hangganan ni Abel Mehola na siping ng tabat. At ang mga lalaki ng Israel ay nagtipisan ang sa netali at ang sa Aser at sa buong Manases at hinabol ang Madian. At nagsugo si Gerio ng mga sugo sa buong lupaing maburol ng Ephraim na sinasabi, Lusungin ninyong Madian at agapan ninyong tubig hanggang sa Beth Barah at ang Jordan. Sagayoy ang lahat ng mga lalaki ng Ephraim ay nagkapisan at tinagapan ng tubig hanggang sa Beth Barah at ang Jordan. At kanilang hiuli ang dalawang prinsipe sa Madian, si Oreb at si Seb, at kanilang pinatay si Oreb sa batuhan ni Oreb, at si Eseb ay kanilang pinatay sa pisaan ng ubas ni Seb, at hinabol ang Madian at kanilang dinala ang mga ulo ni Oreb at ni Seb kay Gideon sa dakuro ng Jordan. Mga hukom, ikawalong kabanata. At sinabi ng mga lalaki na ng Ephraim sa kanya, Bakit ginawa mo sa amin ang ganyan? Na hindi mo kami tinawag ng ikaw ay yumaong makipaglaban sa Marian. At siya ay ni nilang mainam. At sinabi niya sa kanila, Anong aking nga ginawa ngayon na paris ng inyo? Di ba mainam ang pagsimot ng ubas ng Ephraim kaysa pag-aani ng Sariyeser? Ibinigay ng Diyos sa inyong kamay ang mga prinsipe sa Marian, si Oreb at si Seb. At anong nga aking magagawa na paris ng inyo? Nang magkaguyoy, ang kanilang galit sa kanya ay lumamig ng kanyang sabihin niya At si Geryon ay dumating sa Jordan at siya ay tumawid siya at ang tatlong dang lalaki ng mga kasama niya, mga pagod na ay humahabol pa. At sinabi niya sa mga lalaki sa sukot, Isinasamo ko sa si inyo na bigyan ninyo ng mga tinapayang bayan na sumusunod sa akin, sapagkat sila'y mga pagod at laking hinahabol si Zeba at si Salmuna ng mga hari sa Madian. At sinabi ng mga prinsipe sa sukot, Nasa iyo kamay ngayon mga kamay ni Zeba at ni Salmuna upang bigyan namin ng tinapay ang iyong hukbo at sinabi ni Geryon, Kaya pagkay binigay ng Panginoon si Zeba at si Salmuna sa aking kamay, ay akin niyang gagalusa ng inyong laman ng mga tinik sa ilang at ng mga dawag. At inahon niya mula ro ng Penuel at siya ay nagsalita sa kanila ng gayon din at sinagot siya ng mga lalaki sa Penuel na gaya ng sinagot ng mga lalaki sa Sukot. At sinalita niya naman sa mga lalaki sa Penuel na sinasabi, Pagbabalik kong payapa ay aking ilalagpak ang buwag na ito. Ngayon si Seba at si Salmuna ay nasa Karkor at ang kanilang mga hukbo na kasama nila na may labing ilibang ilibong lalaki yung lahat na nalabi sa buong hukbo ng mga anak sa silanganan sapagkat nabuwal ng isang daan at dalawampung libong lalaki na humahawak ng tabak. At si Gireon ay umahon sa daan ng mga tumatahan sa mga tolda sa silanganan ng Nova at Jagdea at sinakta ng hukbo, sapagkat ang hukbo ay tiwasay. At si Seba at si Salmuna ay tumakas at kanyang hinabol sila at kanyang hinuli ang dalawang hari sa Madian na si Seba at si Salmuna at nalito ang buong hukbo. At tinalikdan ni Geryon na anak ni Joas ang pagbabaka mula sa sampahan sa si Heres. At hinuli niya ang isang may kabataan sa mga lalaki sa Sukot at nagusisa siya, siya sa kanya. At pinalam sa kanya ang mga prinsipe sa Sukot at ang mga matanda niya na pitumput-pitong lalaki. At sila'y naparoon sa mga lalaki sa Sukot at sinabi, Narito si Seba at si Salmuna na tungkol sa kanila ay inyo kung na inyong sinasabi. Nasa iyo bang kamay ngayon ang mga kamay ni Seba at ni Salmuna upang bigyan ng tinapay ang iyong mga lalaki ng mga pagod at kanyang kinuha ang mga matanda sa bayan at mga tinik sa ilang at mga dawag at sa pamagitan ng mga iyon ay kanyang tinuruan ang mga lalaki sa sukot. At kanyang inilagpak ang muog ng Penuel at pinatay ang mga lalaki sa bayan. Nang magkagoy, kanyang sinabi kay Zeba at kay Salmuna, Anong mga lalaki iyong inyong pinatay sa Tabor? At sila'y sumagot, Kung ano ikawa ay gayon sila. Bawat isa'y nahuhuwad sa mga anak ng isang hari. At kanyang sinabi, Sila'y aking mga kapatid na mga anak ng aking ina. Buhay ang Panginoon. Kung inyong iniligtas sana silang buhay, di hindi ko kayo papatayin. At sinabi niya kay Jeter na kanyang panganay, Bangon at patayin mo sila. Ngunit ang batay hindi humawak ng tabak sapagat siya ay natakot dahil siya, siya ay bata pa. Nang magkagayoy, sinabi ni Zeba at ni Salmuna, Bungangon ka at daluhungin mo kami sapagat kung paanong pagkalalaki ay gayon din ang kanyang lakas. At bumangon si Gideon at pinatay si Zeba at si Salmuna at kinuha ang mga pahiyas na may anyong kalahating buwan na nasa mga leeg ng kanilang mga kanelyo. Nang magkagayoy, sinabi ng mga lalaki ng Israel kay Gideon, Magpuno ka sa amin ngayon, kawat ang iyong anak, sapagat iniligtas mo kami sa kamay ng Madian at sinabi ni Gideon sa kanila, Hindi ako magpupuno sa inyo, magpupuno man ang aking anak sa inyo. Ang Panginoon ang magpupuno sa inyo. At sinabi ni Gideon sa kanila, Hangad ko ang isang kahilingan sa inyo, Nabigyan ako ng bawat isa sa inyo ng mga hikaw na kanyang samsam. Sapagkat sila may mga gintong hikaw, dahil sa sila yung mga ismerita. At sumagot sila, Ibibigay namin ng buong pag-ibig. At sila'y naglatag ng isang balabal at inilagay roon ng bawat isa ang mga hikaw na kaniyang samasam. At ang timbang ng mga gintong hikaw na kanyang hiniling ay isang libo at pitong daang siklong ginto. Bukod pa ang mga payas na may anyong kalahating buwan. At ang mga hikaw at ang mga damit na murado na suot ng mga hari sa madian at bukod pa ang mga tanikala na nangas sa leeg ng mga kamelyo. At ginawang epon ni Gideon at iniligay siya kanyang sa kanyang bayan sa bagay sa opera. At ang buong Israel ay naparoron na sumasamba sa kanya roon. At siyang naging ikinasilo ni Gideon at ng kanyang bayan. Gayon na pasuko ang madian sa harap ng mga anak ni Israel, at hindi na nila itinaas pa ang kanilang ulo at ang lupain ay nagpahingang apat na pung taon sa mga araw ni Gideon. At si Jerubal na anak ni Jawas ay yumaon na tumahan sa kaniyang sariling bahay. At nagkaroon si Gideon ng pitumpung anak na lumabas sa kanyang mga balakang sapagkat siya mayroong maraming asawa. At ang kanyang babae na nasa Sikhem ay nagkaanak naman sa kanya ng isang lalaki at kanyang tinawag ang pangalan na Abimelech. At namatay si Gideon na anak ni Joas na may mabuting katandaan at inilibing sa libingan ni Joas na kanyang ama sa opera ng mga Abyeserita. At nangyari, pagkamatay ni Gideon na ang mga anak ni Israel ay bumalik at sumamba sa mga baal at ginawang kanilang Diyos ang baal berit. At hindi na naalala ng mga anak ni Israel ang Panginoon nilang Diyos na siya sa kanila sa kamay ng lahat nilang mga kaaway sa buong palibot. O gumantiman lamang ng kagandahang loob sa isang ni Jerobal na siyang Gideon ayon sa lahat ng kabutihan na kanyang ipinakita sa Israel. Mga hukom, ikasyam na kabanata. At si Adanilek, na anak ni Jerobal ay napas sa sikem, sa mga kapatid ng kanyang ina at nagsalita sa kanila at sa lahat ng angka ng sangbahayan ng ama ng kanyang ina na nagsasabi, Isinasamo ko sa inyo na inyong salitain sa mga pakinig ng lahat ng mga lalaki sa Sikhem. Kung anong magaling sa inyo na lahat na anak ni Jeroboam na pitumpung lalaki ang magpuno sa inyo o isa ang magpuno sa inyo lalahan din naman ninyo na ako ay inyong buto at inyong laman at tungkol sa kanya ay sinalita ng mga kapatid ng ina niya sa mga pakinig ng lahat ng mga lalaki sa sikim ang lahat ng mga salitang ito at ang kanilang puso ay kumiling na sumunod kay Abimelech sapagat kanilang sinabi siya ay ating kapatid at nagbigay sila ng 70 putol na pilak mula sa bahay ng baal Baalberis na siyang iniupa ni Abimelech sa mga taong hampas lupa at mga palaboy na siyang mga sumunod sa kanya. At siya ay naparoon sa bahay ng kanyang ama sa opera at pinatay ang mga kapatid ng mga anak ni Jerobal na pitumpong katao sa babon ng isang bato. Ngunit si Jotham na bunsong anak ni Jerobal ay nalabi sapagat siya ay nagtago. At lahat ng mga lalaki sa Sikhem ay nagpupulong at ang buong sang bahayan ni Milo. At kimaon at ginawang hari si Abimelech sa tabi ng insina ng haliging nasa Sikhem. At nang kanilang sisayin kay Jotam, siya yung maon at tumayo sa tuktok ng bundok Gerizim at inilakas ang kanyang tinig at sumigaw at sinabi sa kanila, Dinggin ninyo ako, inyong mga lalaki sa Sikhem upang dinggin kayo ng Diyos. Ang mga puno ng kahoy ay naghalal ng hari na minsan at kanilang sinabi sa puno ng ulibo, Maghari ka sa amin. Ngunit sinabi ng puno ng ulibo sa kanila, Akin bang iiwan ng aking katabaan? Isang sa akin ay nakapagpaparangal sa Diyos at sa tao at makipag-indayunan sa mga puno ng kahoy? At sinabi ng mga punong kahoy sa puno ng igos, Halika at maghari ka sa amin. Ngunit sinabi ng puno ng igos sa kanila, Akin bang iiwan ang aking katamisan at ang aking mabuting bunga at yayaong makipag sa mga puno ng kahoy? At sinabi ng mga puno ng kahoy sa puno ng ubas, Halika at maghari ka sa amin. At sinabi ng puno ng ubas sa kanila, Akin bang iiwan ang aking alak na nagpapasya sa Diyos at sa tao at yayaong makipag-indayunan sa mga puno ng kahoy? Nang magkagayoy, sinabi ng lahat ng mga puno ng kahoy sa dawag, Halika at maghari ka sa amin. At sinabi ng dawag sa mga puno ng kahoy, Kung tunay na ako'y inyong inihahalal na hari ninyo, Pumariting nga kayo at manlong kayo sa aking lilim. at kung hindi ay labasan ng apoy ang dawag at pugnawin ng mga sedro ng Libano. Ngayon nga'y kung tapat at matuwid mong ginawang hari sa si Abimelech, at kung gumawa kayo ng mga buti kay Jeroboam at sa kanyang sambahayan, at kayo gumawa sa kanya ng ayon sa marapat sa kanyang mga kamay, sapagkat ipinakipaglabang kayo ng aking ama at inihag lang ang kanyang buhay, at pinapaging laya kayo sa kamay ni Madian. At kayo bumangon laban sa sangbahayan ng aking ama sa araw na ito. At pinatay ninyo ang kanyang mga anak na pitumpong lalaki sa ibabaw ng isang bato. At ginawa ninyong hari si Abimelech, na anak ng kanyang aliting babae, sa mga lalaki sa Sikem sapagkat siya'y inyong kapatid. Kung tapat nga at matwid na kayo'y gumanti kay Jerobal at sa kanyang sangbahayan sa araw na ito, Magalak nga kayo kay Bimelek at magalak naman siya sa inyo. Ngunit kung hindi ay labasan ng apoy si Bimelek at pugnawin ng mga lalaki sa Sikhem at ang sambahayan ni Milo at labasan ng apoy ang mga lalaki sa Sikhem at ang sambahayan ni Milo at pugnawin si Bimelek. At si Jotham ay tumakbong malis at tumakas at napasabier at tumahan doon dahil sa takot kay Abimelech na kanyang kapatid. At si Abimelech ang naging prinsipe sa Israel na tatlong taon. At nagsugo ang Diyos ng isang masamang espiritu kay Abimelech at sa mga lalaki sa Sikhem at ang mga lalaki sa Sikhem ay naglilo kay Abimelech. Upang ang dahas na ginawa sa pitumpong anak ni Jeroboam ay dumating at upang ang kanilang dugo ay malagpak kay Abimelech na kanilang kapatid na siyang pumatay sa kanila at sa mga lalaki sa Sikhem na nagpalakas ng kanyang kamay upang patayin ang kanyang mga kapatid. At binakayan siya ng mga lalaki sa Sikhem sa mga taluktok ng mga bundukin at kanilang pinagnakawan ang lahat na dumaan sa daang iyon na malapit sa kanila at naibalita kay Abimelech. At dumating si Gal na anak ni Ebed na kasama ng kanyang mga kapatid at dumaan sa Sikhem at inilagak ng mga lalaki sa Sichem ang kanilang tiwala sa kanya. At sila lumabas sa bukid at namita sa kanilang mga ubasan at pinisa. At nagpapista at napasabahay ng kanilang Diyos at nagkainan at naginuman at sinumpa si Abimelech. At sinabi ni Gal na anak ni Ebed, Sino si Abimelech at sino si Sichem upang amin paglingkuran siya? Hindi ba siya ang anak ni Jerobal at si Sebol kanyang pinuno? Maglingkod kayo sa mga lalaki ni Hamor na ama ni Sikhem. Ngunit bakit kami maglilingkod sa kanya? At kahi manawari ang bayang ito'y mapas sa ilalim ng aking kamay. Kung magkagayoy aking nahalinhan si Abimelech. At kanyang sinabi kay Abimelech, Dagdagan mo ang iyong kawal at lumabas ka. At nang maririn ni Zebul na puno ng bayan ng mga salita ni Gaal na anak ni Ebed, ay nag-alab ang kanyang galit. At lihim na siya ng mga sugo kay Abimelech na nagsabi, Narito, si Gaal na anak ni Ebed at ang kanyang mga kapatid ay naparoon sa Sikem at narito, kanilang pinilit ang bayang laban sa iyo. Ngayon ngayon bumangon ka sa gabi ikaw at ang bayan na kasama mo at bakayan mo sa bukid. At mangyayari na sa kay magahan, pagsikat ng araw, ay babangon kang maaga at isa sa mong bayan. At narito, pagkasiyat ang bayan na kasama niya ay lumabas laban sa iyo, ay magagawa mo nga sa kanila ang magaling mo. At bumangon si Abimelech at ang buong bayan na kasama niya sa kinagabihan ay sinilaki nila ang sikim na sila ay apat na pulutong. At tumabas si Gal na anak ni Ebed tumayo sa pasukan ng pintuang bayan at si Abimelech ay bumangon sa pagbakay at ang bayan na kasama niya. At nang makita ni Gal ang bayan, ay kanyang sinabi kay Zebul, Narito, bumawa ang bayan mula sa taluktok ng mga bundok. At sinabi ni Zebul sa kanya, yung nakikita yung mga lilim ng mga bundukin na parang mga lalaki. At nagsalita ulit si Galat at nagsabi, Tingnan mo, bumaba ba ang bayan sa kalagitnaan ng lupain at isang pulutong ay dumarating sa daan ng insina ng mayon na nim. sinabi ni Zebul sa kanya, Saan nandun ngayon ang iyong bibig na iyong pinagsabi? Sino si Abimelech upang tay maglingkod sa kanya? Hindi ba ito ang bayan na iyong niwalan ng kabuluhan? Tumabas ka ngayon at tumaban sa kanila. At lumabas si Gal sa harap ng mga lalaki sa sikem at lumaban kay Abimelech. At hinabul ni Abimelech siya at siya tumakas sa harap niya at nabuwal ang maraming sugatan hanggang sa pasukan ng pintuang bayan. At si Abimelech ay tumahan sa Aruma at pinalayas ni Zebul si Gaal at ang kanyang mga kapatid upang sila'y huwag tumahan sa sikem. At nangyari ng magahan na ang bayay lumabas sa parang at kanilang sinaysay kay Abimelech. At kanyang kinuha ang bayan at binahagi niya ng tatlong pulutong at bumakay sa parang. At siya'y tumingin at narito ang bayan ay lumabas sa kabayanan at siya bumangon laban sa kanila at sila'y sinakon niya. At si Adimelech at ang mga pulutong na kasama niya ay nagsidaluhong at nagsitayo sa pasukan ng pintuan ng bayan at ang dalawang pulutong ay nagsidaluhong doon sa lahat ng nasa bukid at sila'y sinaktan nila. At lumabas si Adimelech sa bayan ng buong araw na iyon at sinakop ang bayan at pinatay ang bayan ng na nasa loob niyon na at iginiba ang kabayanan at kinasika ng asin. At nang mabalitaan nyo ng lahat ng mga lalaki sa muog ng Sikhem, ay pumasok sila sa kuta ng bahay ng Elberith at nasa sa kay Abimelech, na ang lahat ng mga tao sa muog ng Sikhem ay nagtitisan. At umahon si Abimelech sa bundok ng Salmon siya at ang buong bayan na kasama niya at sumunggab si Abimelech ng isang palakol sa kanyang kamay at pumutol na isang sanga sa mga kahoy at tignaas at pinasan ng kanyang balikat at sinabi niya sa bayan na kasama niya, Kung ano ang nakita ninyo na gawin ko, magmadali kayo at gawin ninyo ang aking ginawa. At ang buong bayan ay pumutol na gayon din ng bawat lalaki ng kanikanyang sanga at sumunod kay Abimelech at ipinaglalagay sa kuta at sinilaban ang kuta sa pamamagitan niyaon Nanupat ang lahat ng mga lalaki sumuog ng sikem ay namatay rin na may isang libong lalaki at babae. Nang magkagayoy naparon si Abimelech sa Tebes at humantong ng laban sa Tebes at Sinakop. Ngunit may isang matibay na muog sa loob ng bayan at doon nagsitakas ang lahat na lalaki at babae at ang lahat na nasa bayan at sinarahan at nagsisampa sa bubungan ng muog. At naparoon si Abimelech sa muog at lumaban at lumapit sa pintuan ng muog upang sunugin ng apoy. At hinagis ng isang babae ng isang pangibabaw na bato ng gilingan ng ulo ni Abimelech at nabasag ang kaniyang bungok. Nang magkagoy, tinawag niyang madali ang bataang kanyang tagadala ng almas. At sinabi niya sa kanya, Kunin mo ang iyong tabak at patayin mo ako upang huwag sabihin tungkol sa akin ng mga tao. Isang babae ang pumatay sa kanya at pinalagpasan siya ng kanyang bataan at siya ay namatay. At nang makita ng Israel na namatay si Abimelech, ay umawa ng bawat lalaki sa kani niyang dako. Ganito pinaghigantihan ng Diyos ang kasamaan ni Abimelech na kanyang ginawa sa kanyang ama sa pagpatay ng kanyang pitumpong kapatid. At ang buong kasamaan ng mga lalaki sa Sikhem ay pinaghigantihan ng Diyos sa kanilang mga ulo at dumating sa kanila ang sumpa ni Jotham na anak ni Jeroboal. Mga hukom, Ikasampung Kabanata At pagkamatay ni Abimelech ay bumangon doon upang magligtas sa si Israel si Tola na anak ni Puan na anak ni Dodo na laki ng Isakar At siya tumahan sa Samir sa lupaing maburol ng Ephraim At siya ay naghukom sa Israel ng 23 taon at namatay at inilibing sa Samir At pagkamatay niya ay bumangon si Haier na galaadita at siya'y naghukom sa Israel na dalawamput dalawang taon. At siya'y may tatlumpong anak na sumasakay sa tatlumpong asno. At siya ay may tatlumpong bayan na tinatawag na Habot Hayir hanggang sa araw na ito na nangasalupay ng Galad. At namatay si Hayir at inilibing sa Kamon. At ginawa uli ng mga anak ni Israel ang kasamaan sa paningin ng Panginoon at naglingkod sa mga balat kay Astaroth at sa mga diyos sa Syria at sa mga diyos sa Sidon at sa mga diyos sa Moab at sa mga diyos ng mga anak ni Amon at sa mga diyos ng mga Filisteo at pinibayaan nila ang Panginoon at hindi naglingkod sa Kanya at ang galit ng Panginoon ay nag-alab laban sa Israel at pinibili niya sila sa kamay ng mga Filisteo at sa kamay ng mga anak ni Amon. At kanilang pinahirapan at pinighati ang mga anak ni Israel ng taong yawan. Abing walong taong pinighati ang lahat ng mga anak ni Israel na nangasa ng Jordan sa lupain ng mga Morreo na nasa Galad. At ang mga anak ni Amon ay tumuwid sa Jordan upang lumaban naman sa Juda at sa Benhamin at sa sangbahaya ni Ephraim na anupat ang Israel ay totoong pinapaghinagtis. At dumayin ng mga anak ni Israel sa Panginoon na sinasabi, Kami nagkasala laban sa iyo. Sapagat aming pinabaya ng aming Diyos at kami ay naglingkod sa mga baal. At sinabi ng Panginoon sa mga anak ni Israel, Di ba pinapaginlaya ko kayo sa mga taga ehipto at sa mga Amoreo, sa mga anak ni Amon at sa mga Filisteo? ang mga Sidonyo man at ang mga Amalesita at ang mga Maonita ay pumagatirin sa iyo at kayo dumayin sa akin at pinapaging laya ko kayo sa kanilang mga kamay. Gayo may pinabayanin niyo ko at kayo naglingkod sa ibang mga Diyos kaya hindi ko na kayo palalayain. Kayo'y umaon at dumaiing sa mga Diyos na inyong pinili palayain kayo nila sa panahon ng inyong kapighatian. At sinabi ng mga anak ni Israel sa Panginoon, Kami ay nagkasala. Gawin mo sa amin anuman iyong mabutihin. Sinasamo namin sa iyo na iligtas mo lamang kami sa araw na ito. At kanilang inhiwalay ang mga Diyos ng iba sa kanila at naglingkod sa Panginoon at ang kanyang kaliwa ay nagdalamhati dahil sa karalitaan ng Israel. Na magkagayon ng mga anak ni Amon ay nagtipisan at humantong sa galaan. At ang mga anak ni Israel ay nagtipisan at humantong sa mispa. At ang bayan at ang mga prinsipe sa galaan ay nagsang usapan. Sinong tao ang magpapasimulang lumaban sa mga anak ni Amon? siyay magiging pangulo ng lahat ng tagagalad. Mga hukom, ikalabing isang kabanata. Si Jetty nga na Galaadita ay lalaking makapangilihang may tapang at siyay anak ng isang patutot at si Jetty ay naging anak ni Galaad. At ang asawa ni Galaad ay nagkaanak sa kanya ng mga lalaki at nang magsilaki ang mga anak ng kanyang asawa ay kanilang pinalaya si Jeffrey at sinabi nila sa kanya Ikaw ay hindi magmamana sa sangbahaya ng aming ama sapagkat ikaw ay anak ng ibang babae Nang magagayoy tumakas si Jeffrey sa harap ng kanyang mga kapatid at tumahan sa lupain ng tog at do'y nakitisan kay Jeffrey ang mga lalaking walang kabuluhan at nagsilabas na kasama niya. At nangyari pagkara ng ilang panahon na ang mga anak ni Amon ay nakipagdigma sa Israel. At nangyari nang lumaban ng mga anak ni Amon sa Israel na ang mga matanda sa Galad ay naparoon upang sunduin si Jephte mula sa rupain ng Tom. At kanilang sinabi kay Jephte, Halik at ikaw ay maging aming pinuno upang kami ay makalaban sa mga anak ni Amon. At sinabi ni Jephte sa mga matanda sa Galad, Di ba kayo napuot sa akin at pinlayas ninyo ako sa bahay ng aking ama? At bakit kayo naparinito sa akin ngayon pagka kayo nasa paghihinagpis? At, at sinabi ng mga matanda sa galaad kay Jephte, Kaya't kami ay bumabalik sa iyo ngayon upang ikaw ay makasama namin at makipaglaban sa mga anak ni Amon at ikaw ay magiging pangulo naming lahat na taga Galaad. At sinabi ni Jephthah sa mga matanda sa Galaad, Kung pauuwi ninyo ako upang makapaglaban sa mga anak ni Amon at ibigay ng Panginoon sila sa harap ko, magiging pangulo pa ba ninyo ako? At sinabi ng mga matanda sa Galaad kay Jephthah, Ang Panginoon ang magisaksi natin, tunay na ayon sa inyong salita ay siya naming gagawin. Nang magagayoy, si Jephte ay yumaong kasama ng magmatanda sa galaad at ginawa nila siyang pangulo at pinulo at sinalita ni Jephte sa mispa ang lahat ng kanyang salita sa harap ng Panginoon. At nagsugo si Jephte ng mga sugo sa haraki ng mga anak ni Amon na nagsasabi, Anong ipinakikialam mo sa akin ay kuway na paritos sa akin upang lumaban sa aking lupayin at isinagot ng hari ng mga anak ni Amon sa mga sugo ni Jete. Sapagkat sinakap ng Israel ang ating lupain nang siya'y umahong galing sa Egypto mula sa Anon hanggang sa Jabok at sa Jordan. Kaya't ngayon ibalik mo ng payapa ang mga lupain yon. At nagsuguli si ng mga sugo sa hari ng mga anak ni Amon. At kanyang sinabi sa kanya, Ganito ang sabi ni Jephthah. Hindi sumako pang Israel ng lupain ng Moab o ng lupain ng mga anak ni Amon. Kundi nang sila'y umahon mula sa Ehipto at ang Israel ay naglakad sa ilang hanggang sa dagat na mabula at napasakades. Nagsugo nga ang Israel ng mga sugo sa hari sa si Edom na nagsasabi, Isinasamo ko sa iyong paraanin mo ako sa iyong lupain ngunit hindi dininig ng hari sa Edom. At gayon din nagsugu siya sa hari sa Moab, ngunit ayaw siya, at ang Israel ay tumahan sa Kades. Nang magkagayoy, naglakad sila sa ilang, at lumiko sa lupain ng Edom at sa lupain ng Moab, at napasadakong sila na ng lupain ng Moab, at sa humantong sa kabilang dako ng Anon, ngunit hindi sila pumasok sa hangganan ng Moab sa pagatang anon ay siyang hangganan ng Moab. At nagsugong Israel ng mga sugo kay Seho na hari ng mga Moreo na hari sa Hesbon. at sinabi ng Israel sa kanya, Sinasamo namin sa iyo na paraan mo kami sa iyong lupain hanggang sa aking dako. Ngunit si Seon ay hindi tumiwala sa Israel upang paraanin sa kanyang hangganan kundi pinisan ni Sehon ang kanyang buong bayan at humantong sa Diyas at lumaban sa Israel. At ibinigay ng Panginoon ng Diyos ng Israel si Sehon at ang kanyang buong bayan sa kamay ng Israel at sinaktan nila sila. Sa gayo inari ng Israel ang buong lupain ng mga Amoreo na mga taga roon sa lupain niyaon. At kanilang inari ang buong hangganan ng mga Amoreo mula sa Arnon hanggang sa Jabok at mula sa ilang hanggang sa Jordan. Ngayon ngay, inalisayan ng ari ng Panginoon ng Diyos ng Israel ang mga moryo sa harap ng bayang Israel at iubang ari ng mga iyan? Hindi ba ari ng binigay iyo ni Chemos na iyong Diyos upang ariin? Siya man ngang inalisayan ng ari ng Panginoon naming Diyos sa harap namin ay aming aariin. At ngayon, gagaling kapabaha sa anumang paraan kay Balak, na anak ni Zippor, na hari sa mawab. Siya bayan nakipagkaalit kailanman sa si Israel o lumaban kaya sa kanila? Samantala nga Israel ay tumatahan sa Hesbol at sa mga bayan ito at sa Arawer at sa mga bayan ito at sa lahat mga bayan na nga sa tabi ng Anon na tatlong daang taon, bakit hindi ninyo binawi ng panahong yaon? Ako nga'y hindi nagkasala laban sa iyo. Kundi ikaw ang gumawa ng masama sa pakikidigma mo sa akin. Ang Panginoon, ang hukom, ay magiging hukom sa araw na ito sa mga anak ni Israel at sa mga anak ni Amon. Ngunit hindi dininig ng hari ng mga anak ni Amon mga salita ng Jepte na itinaalam sa kanya. Nang magkagayoy, ang Espiritu ng Panginoon ay sumakay Jepte at siya nagdaan ng Galaad at Manases at nagdaan sa Mispa ng Galaad. At mula sa Mispa ng Galaad ay nagdaan siya sa mga anak ni Amon. At nagpanata si Jephthah ng isang panata sa Panginoon at nagsabi, Kung tunay na iyong ibibigay ang mga anak ni Amon sa aking kamay, ay mangyayari nga na sino mang lumabas na sumalubong sa akin sa mga tintuan ng aking bahay. Pagbalik kong payapa na galing sa mga anak ni Amon ay magiging sa Panginoon at aking iyahandog na pinakahandog na susunod niya. Sa gayon nagdaan si Depte sa mga anak ni Amon upang humaban sa kanila at sila'y binigay ng Panginoon sa kaniyang kamahal. At sila'y sinaktan niya nang di kawasan pagpatay mula sa arawer hanggang sa minit na may dalawampung bayan at hanggang sa Abel Karamin. Sa gayu, sumuko ang mga anak ni Amon sa mga anak ni Israel. At si Jete ay napuron sa mispa sa kanyang bahay. At narito ang kanyang anak na babae ay lumalabas na sinasulubong siya ng pandereta at ng sayaw. At siya ang kanyang bugtong na anak iban sa kanya wala na siyang anak na lalaki o babae man at nangyari pagkakita niya sa kanya na kanyang hindapak ang kanyang damit at sinabi sa abako aking anak pinapakumbaba mo akong lubos at ikaw ay isa sa mga bumabagabag sa akin sapagat aking ibinuka ang aking bibig sa Panginoon at hindi na ako makapanumbalik at sinabi niya sa kaniya, Ama ko, iyang binuka ang iyong bibig sa Panginoon. Gawin mo sa akin ang ayon sa pinangusap ng iyong bibig. Yamang ipinaghiganti ka ng Panginoon sa iyong mga kaaway, sa sa mga anak niya, Amon. At sinabi niya sa kanyang ama, Ipagawa mo ang bagay na ito sa akin. Pahintulutan mo lamang akong dalawang buwan upang ako'y humayat-yumaon sa mga bundukin at aking itangis ang aking pagkadalaga, ako at ang aking mga kasama. At kanyang sinabi, Yumaon ka. At ipinagpaalam niya siyang dalawang buwan at siya yumaon. Siya at ang kanyang mga kasama at itinangis ang kanyang pagkadalaga sa mga bundukin. At nangyari sa katapusan ng dalawang buwan na siya ay nagbalik sa kanyang ama, ginawa sa kanyang, ayon sa kanyang panata na kanyang ipinanata at siya'y hindi nasipingan ng lalaki. At naging kaugalian sa Israel na ipinagdidiwang taon-taon ng mga anak na babae ng Israel ang anak ni Jette na Gladita na apat na araw sa isang taon. Mga hukom. Ikalabindarawang kabanata. At ang mga lalaki ng Ephraim ay nagpipisan at nagdaan sa dakong hilagan. At sinabi nila kay Jephte, Bakit ka nagpatunoy na lumabas sa mga anak ni Amon at hindi mo kami tinawag upang yumaong kasama mo? Susunugin ka namin pati ng iyong bahay. At sinabi ni Jephte sa kanila, ako at aking bayan ay totoong nakipaglaban sa mga anak ni Amon. At nang tawagan ko kayo ay hindi niyo ako niligtas sa kanilang kamay. At nang makita ko na ako'y hindi niyo iniligtas ay aking inilagak ng aking buhay sa aking kamay. At ako'y nagdaan laban sa mga anak ni Amon at sila'y binigay ng Panginoon sa aking kamay. Bakit nga inahon niyo ako sa araw na ito upang makipaglaban sa akin? Nang magkagoy, pinisa ni Jephthah ang mga lalaki sa galaad at nakipaglaban sa Ephraim at sinaktan ng mga lalaki ng galaad ang Ephraim sapagkat kanilang sinabi, Kayo'y mga tanan sa Ephraim. Kayo'y mga galaadita sa gitna ng Ephraim at sa gitna ng Manases. At sinakop ng mga galaadita ang mga tawiran sa Jordan sa dako ng mga Ephraimita. At nangyari na pagka ng mga tanang si Ephraim na paraanin mo ko, ay sinasabi ng mga lalaki ng galaan sa kanya. Ikaw Ephraimita? Kung kanyang sabihin hindi, ay sinabi nga nila sa kanya. Sabihin mong Shibulet. At sinabi niya, Shibulet. Sapagat hindi matumpak ang sabihin matuwid kung lang kanilang hinuhuli at ipinapatay sa mga tawiran ng Jordan at nahulog ng panahon yon sa Ephraim ay apat na dalawang libo at naghukom si Jephthah sa Israel na anim na taon nang magkagayo na matay si Jephthah na Galaaditya at inilibing siya sa bayan ng Galaad at pagkamatay niya Si Ibsan na taga Bethlehem ang naghukom sa Israel. At siya ay nagkaanak ng tatlumpong lalaki. At ang tatlumpong anak na babae ay kanyang pinilala sa ibang bayan. At tatlumpong anak na babae kanyang ipinasok mula sa ibang bayan para sa kanyang mga anak na lalaki. At naghukom siya sa Israel na pitong taon. At si Ibsan ay namatay at inilibing sa Bethlehem. At pag niya, Si Elon na sa ang naghukom sa Israel at naghukom siya sa Israel na sampung taon. At si Elon na sa Sabulonita ay namatay at inilidhing sa Ahalon sa lupain ng Sabulon. At pagkamatay niya, si Abdon na anak ni Hillel na Piratonita ang naghukom sa Israel. At siya ay nagkaroon ng apat-apong anak at tatlumpong apo na sumasakay sa pitumpong asno at siya ay naghukom sa Israel na walong taon. At si Abdon, na anak ni Hillel, na piratonita, ay namatay. At inilibing sa piraton sa lupain ng Ephraim sa lupain muburol ng mga Amnelistita. Mga hukom, ikalabintatlong kabanata. At ang mga anak ni Israel ay gumawa uli ng kasamaan sa paningin ng Panginoon at binigyan ng Panginoon sila na apat na pung taon sa kamay ng mga Filisteo. At may isang lalaki sa Sora sa angkan ng mga Danita na ang pangalay Manoa at ang kanyang asawa ay baog at hindi nagkaanak. At napakita ang anghel ng Panginoon sa babae at nagsabi sa kanya, Narito ngayon, ikaw ay baog at hindi nagkakaanak ngunit ikaw ay maglilihi at manganak ng isang lalaki. Ngay-ngay, mag-ingat ka. Sinasamo ko sa iyo at huwag kang uminom ng alak o ng inuming sing at huwag kang kumaan ng anumang maraming bagay. Sapagkat narito, ikaw ay maglilihi at manganak ng isang lalaki at walang pang na daran sa kanyang ulo sapagkat ang bata ay magiging Nazareo sa Diyos mula sa tiyan at kanyang pasisimulang iligtas ang Israel sa kamay ng mga Filisteo. Nang magkagay ang babae yumaon at sinisay sa kanyang asawa na sinasabi, Isang lalaki ng Diyos ay naparito sa akin at ang kanyang anyo ay gaya ng anyo ng anghel ng Diyos na At hindi ko natanong siya kung siya taga saan, ni kaya sinisay niya sa akin ang kanyang pangalan. Ngunit sinabi niya sa akin, Narito, ikaw ay maglilihi at manganak ka na isang lalaki. At ngayon huwag kang uminom ng alak o ng inuming na kalalasing man at huwag kang kumain ng anumang maruming bagay sapagkat ang bate magiging nasaryo sa Diyos mula sa tiyan hanggang sa araw ng kanyang kamatayan. Nang magkagay na nalangin si Manoa sa Panginoon, sinabi niya, isinasamo ko sa iyo, O Panginoon, napabalikin mo uli ang lalaki ng Diyos na iyong sinugo sa amin at ituro sa amin kung ano ang aming gadwin sa bata na ipangangana. At dininig ng Diyos ang tinig ni Manawa at nagbalik ang anghel ng Diyos sa babae habang siya nakaupo sa bukid. Ngunit si Manawa na kanyang asawa ay hindi niya kasama. At nagbadali ang babae at tumakbo at silesa sa kanyang asawa at sinabi sa kanya Narito ang lalaki ay napakita sa akin iyaw ang napalito sa akin ng ibang araw at bumangon si Manoha at sumunod sa kanyang asawa at naparoon sa lalaki at sinabi sa kanya Ikaw bang ba lalaki na nagsalita sa bubay nito? at kanyang sinabi Ako nga at sinabi ni Manoha Mano na way mangyari ang iyong mga salita? Ano ang ipagpapagawa sa bata at paanong aning aming gagawin sa kanya? At sinabi ng Anghel ng Panginoon kay Manoa, Sa lahat ng aking sinabi sa babae ay mag-ingat siya. Siya hindi makakakain ng anumang bagay na nanggagaling sa ubasan. Ninumin man lamang ng alak ni nang inuming nakalalasing. Ni kumain man ng anumang maraming bagay lahat ng iniutos ko sa kanya ay sundin niya. At sinabi ni Manoa sa anghel ng Panginoon, Isinasamo ko sa iyo na ikaw ay aming mga pigil upang maipagluto ka namin ng isang anak na kambing. At sinabi ng anghel ng Panginoon kay Manoa, Bagaman ako iyong pigilin, hindi ako kakain ng iyong pagkain. At kung ikaw ay maghahanda ng handog na susunugin, ay iyong nararapat ihandog sa Panginoon sapagkat hindi naalaman ni Manoah na siya ay anghel ng Panginoon. At sinabi ni Manoah sa anghel ng Panginoon, Ano ang iyong pangalan upang pangyayari ng iyong mga salita ay mabigyan ka namin ng karangalan? At sinabi ng anghel ng Panginoon sa kanya, Bakit mo tinatarong ang aking pangalan dangang kagilagilalas? Sa kumuha si Manawa ng isang anak ng kambing, pati ng handog na harina, at inihandog sa Panginoon sa ibabaw ng bato, at gumawa ng kamangha haang ng anghel, at mirasda ni Manawa at ng kanyang asawa. Sa pagkat nangyari, nang umilang lang sa langit ang alam mula sa dambana, na ang anghel ng Panginoon ay di napailang lang sa alam ng dambana, at minasdan ni Manoa at ng kanyang asawa at sila'y nangapasubasob sa lupa. Ngunit hindi na napakita ang anghel ng Panginoon kay Manoa o sa kanyang asawa. Nang magkagayoy na ni Manoa na ang si anghel ng Panginoon. At sinabi ni Manoa sa kanyang asawa, Walang pasarang tayo mamamatay sapagkat ating nakita ang Diyos. Ngunit sinabi ng asawa niya sa kanya, kung nalulugod ang Panginoon na patayin tayo, hindi sana niya tinanggap ang handog na sinunog at ang handog na harina sa ating kamay, ni ipakita man sa atin ang lahat ng mga bagay nito, ni nasa isa iman sa panahon nito, ang mga bagay na gaya nito. At nanganak ang babae ng isang lalaki at tinawag ang kanyang pangalan na Samson. At ang batay lumaki at pinagpala ng Panginoon. At pinasimulang kinilos siya ng Espiritu ng Panginoon sa Mahanedan sa pagitan ng Sora at Estaol. Mga hukom, kalabing apat na kabanata. At lumusong si Samson sa Timna at nakita ang isang babae sa Timna sa mga anak ng mga Filisteo. At siya umahon at isinaysay sa kanyang ama at sa kanyang ina at sinabi, Aking nakita ang isang babae sa Timna sa mga anak ng mga Filisteo. Ngayon nga ipapagpaasuhin ninyo ako sa kanya. Nang magkagayo, sinabi ng kanyang ama at ng kanyang ina sa kanya, Wala na bang ibang babae sa mga anak ng iyong kapatid o sa aking buong bayan na ikaw ay yayaong mag-aasawa sa mga dituling Filisteo? At sinabi ni Samson sa kanyang ama, Papag-asawahin mo ako sa kanya sapagkat si lubhang nakalulugod sa akin. Ngunit hindi na alaman ng kanyang ama at ng kanyang ina na kalooban ng Panginoon. Sapagkat siya'y humahanap ng pagkakataon laban sa mga Filisteo. Nang panahon yun nga'y nagpupuno ang mga Filisteo sa Israel. Nang magkagay lumusong si Samson at ang kanyang ama at ang kanyang ina sa Timna at naparoon sa ubasan ng Timna at narito isang batang leon na umuungal laban sa kanya. At ang Espiritu ng Panginoon ay makapangirihang sumakan niya at nilamure niya siya na parang naglamure ng isang batang kambing at siya walang anuman sa kanyang kamay. Ngunit hindi niya sinaysay sa kanyang ama o sa kanyang ina kung ano ang kanyang ginawa. At siya'y lumusong at nakipag-usap sa babae at siya'y lubhang nakalulugod kay Samson. At pagkaraming sandali ay bumalik siya upang kunin niya siya at siya ko upang tingnan ang patay ng leon at narito may isang kawan ng pokyutan sa loob ng bangka ng leon at pulot pokyutan. At kanyang dinala sa kanyang kamay at yumaon na kinakain niya samantalang siya yumayaon at siya naparoon sa kanyang ama at ina at ibinigay sa kanila at kanilang kinain. Ngunit hindi niya sinasay sa kanila na kanyang kinuha ang pulot sa bangkay ng leon. At nilusong ng kanyang ama ang babae. At gumawa si Samson ng isang kasayahan doon sapagat kinagal ang ginagawang gayon ng mga binata. At nangyari, pagkakita nila sa kanya na sila nagdala ng tatlong kasama upang maging kasama niya. At sinabi ni Samson sa kanila, Pagbubugtungan ko kayo kung maasaysay ninyo sa akin sa loob ng pitong araw na kasayahan at inyong maturingan, ay bibigyan ko nga kayo ng tatlumpong kasuotang lino at tatlumpong bihisan. Ngunit kung hindi ninyo maasaysay sa akin, ay bibigyan nga ninyo ako ng tatlumpong kasuotang lino at ng tatlumpong bihisan. At kanilang sinabi sa kanya, ipagbadya mo ang iyong bugtong upang aming marinig. At sinabi niya sa kanila, Sa mangangain ay lumabas ang pagkain, at sa malakas ay lumabas ang katamisan, at hindi nila maisaysay sa tatlong araw. At nangyari ng ikapitong araw na kanilang sinabi sa asawa ni Samson, Dayain mo ang iyong asawa upang maisaysay niya sa amin ng bugtong baka ikaw ay sulugin namin na tangsang bahaya ng iyong ama. Inanyayahan ba ninyo kami upang papaghirapin? Di ba gayon? At umiyak ang asawa ni Samson sa harap niya at nagsabi, Kinapupuotan mo lamang ako at hindi mo ako iniibig. Ikaw ay nagbugtong ng isang bugtong sa mga anak ng aking bayang at hindi mo isinaysay sa akin. At sinabi niya sa kanya, Narito, hindi ko isinasay sa aking ama o sa aking inaman at aking bang sasaysayin sa iyo. At umiyak siya sa harap niya na pitong araw habang hindi natapos ang kanilang kasayahan. At nangyari ng ikapitong araw na isinaysay niya sa kanya sapagat pinilit niya siya at isinaysay niya ang bugtong sa mga anak ng kanyang bayan. At sinabi ng mga lalaki sa bayan kay Samson ng ikapitong araw bago lumubog ang araw. Alin kaya ang lalong matamis kaysa bulot? At ano pa kaya ang lalong malakas kaysa leon? At sinabi niya sa kanila, Kung hindi kayo nag-araro ng aking dumalaga, hindi sana ninyo naturingan ang aking bugtong. At ang Espiritu ng Panginoon ay makapangyarihang sumakanya at siya'y lumusong sa askalon at pumatay ng tatlong lalaki sa kanila at kinuha ang samsam -sam sa kanila at binigay ang mga bihisan sa mga nakaturing ng bugtong at ang kanyang galit ay nag-alab at siya'y umahon sa bahay ng kanyang ama. Ngunit ang asaw ni Samson ay binigay sa kanyang kasama na siya niyang inaring parang kanyang kaibigan. Mga hukom, ikalabing limang kabanata. Ngunit nangyari pagkatapos ng sandaling panahon, sa panahon ng pag-aani ng trigo na dumalaw si Samson na may dalang isang anak ng kambing sa kanyang asawa at kanyang sinabi, Aking papasukin ang aking asawa sa loob ng silid, ngunit ayaw papasukin siya ng kanyang biyanang lalaki. At sinabi ng kanyang biyanang lalaki, Aking tunay na inisip na iyong lubos na kinapuotan siya kaya't aking ibigay siya sa iyong kasama. Di ba ang kanyang kapatid na bata ay maganda kaysa kanya? Sinasamu ko sa iyo na kunin mong kahalili niya. At sinabi ni Samson sa kanila, Ngayon ay wala akong ipagkakasala sa mga Filisteo kung gawan ko man sila ng kasamaan. At maon si Samson at humuli ng tatlong daang zora at kumuha ng mga sigsig at pinagkabit-kabit ang mga buntot at nilagyan ng isang sigsig sa gitna ng pagitan ng bawat dalawang buntot. At ng kanyang masulsula ng mga sigsig ay kanyang binitiwan sa nakatayong trigo ng mga Filisteo at sinununog po ang mga Mangdala at ang nakatayong trigo at gahindi ng mga Ulibohan. Nang magkagayo, sinabi ng mga Filisteo, Sinong gumawa nito? At kanilang sinabi, Si Samson manugang ni Tim sa sapagkat kanyang kinuha ang asawa niya at binigay sa kanyang kasama. At sumampam mga Filisteo at sinulog ang babae at ang kanyang ama. At sinabi ni Samson sa kanila, kung ginawa ninyo ang ganito ay walang pagsalang aking igaganti sa inyo at pagkatapos ay magtitigil ako. At sinaktan niya sila sa hita at sa sapnan ng di pagpatay at siya ay bumaba at tumahan sa isang guwang ng bato ng etam. Na magkagayoy, nagsisampa mga Pilisteo at humantong sa Juda at nagsikalat sa Lehi at sinabi ng mga lalaki sa Juda, Bakit kayo nagsisampal laban sa amin? At kanilang sinabi, Upang gapusin si Samson kung kaya't kami ay nagsisampa upang gawin sa kanya ang gaya ng ginawa niya sa amin. Nang magkagayoy, ang tatlong libong lalaki sa Juda ay nagsilusong sa guwang ng bato ng etam at sinabi kay Samson, hindi mo ba nalalaman ng mga Filisteo ay nagpupuno sa atin? Anong nga itong ginawa mo sa amin? At sinabi niya sa kanila, Kung paano ang ginawa nila sa akin ay gayon ang ginawa ko sa kanila. At sinabi nila sa kanya, Kami ay nagsilusong upang gapusin ka upang maibigay ka namin sa kamay ng mga Filisteo. At sinabi ni Samson sa kanila, sumumpa kayo sa akin na hindi kayo ang dadaluhong sa akin. At sinalita nila sa kanya, Hindi kundi gagkapusin ka lamang namin at ibibigay sa kanilang kamay, ngunit tunay na hindi ka namin papatayin. At kanilang ginapos siya ng dalawang bagong lubid at inihahon mula sa bato. Nang sila'y dumating sa lehi, ang mga Filisteo ay naghihiyawan samantalang sinasalubong nila siya. At ang Espiritu ng Panginoon ay makapangihirang sumakanya at mga lubid na nasa kanyang mga bisig ay naging parang lino na nasupok sa apoy at ang kanyang mga tali ay nalaglag sa kanyang mga kamay. At siya ay nakasumpong ng isang bagong panganang asno at iniunat ang kanyang kamay at kinuha at ipinanakit sa isang libong lalaki. At sinabi ni Samson, Sa pamamagitan ng panganay isang asno ay nagkabuntun-bunton. Sa pamamagitan ng panganay isang asno ay nanakit ako ng isang libong lalaki. At nangyari, pagkatapos niya makapagsalita, na kanyang inihagis ang panga na nasa kanyang kamay at ang dakong niyo ay tinawag na Ramat Lehi. At siya ay nauuhaw na maina at tumawag sa si Panginoon at sinabi, Iyong ibinigay itong dakilang kaligtasan sa kaman ng iyong lingkod. At ngayon mamamatay ako dahil sa uhaw at mahuhulog sa kamay ng mga hindi tuli. Ngunit binuksan ng Diyos ang isang guwang na nasa lehi at nilabasan ng tubig yaon at nang siya ay makainom ang kanyang giwa ay nung balik at siya ay nabuhay. Kahit ang pangalan niya ay tinawag na Enhakore na nasa Leahy hanggang sa araw na ito. At siya ay naghukom sa Israel sa mga karawan ng mga Filisteo ng dalawampung taon. Mga hukom, ikalabing anim na kabanata. At naparoon si Samson sa Gaza at nakakita ro na isang patutot at sinipingan. At ibinilita sa mga tagagasa na sinasabi, si Samson ay naparito at kanilang tinulong siya at binakayan siya buong gabi sa ng bayan na tahinik buong gabi na sinasabi, maghintay tayo hanggang magbukang liwayway sa natin patayin siya. At si Samson ay himiga hanggang hating gabi at bumangon sa ating gabi at humawak sa mga pinto ng pintuang bayan at sa dalawang haligi at kapwa binunot pati ng sikang at pinasan sa kanyang mga balikat at sinampas taluktok ng bundok na nasa tapat ng Hebron. At nangyari pagkatapos ni siya suminta sa isang babae sa libis ng Sorek na ang pangalay Dalila. At inahon ng mga pangulo ng mga Filisteo ang babae at sinabi sa kanya, Dayay mo siya at tingnan mo kung saan naroon ang kanyang dakilang kalakasan at sa anong paraan mananaig kami laban sa kanya upang aming matagyan ng papighati siya at bibigyan ka ng bawat isa sa amin ng isang libut-sangdang putol ng pila. At sinabi niya dalila kay Samson, Saysayan mo sa akin, sinasamo ko sa kung saan naroon ang iyong dakilang kalakasan at kung paano matatalihan ka upang tigatiin ka. At sinabi ni Samson sa kanya, Kung tatalihan nila ako ng pitong sariwing yantok na kailanman ay hindi natiyo, ay hihina ako at ako'y magiging gaya ng alinmang tao. Nang magkagayoy, nagdala ang mga pangulo ng mga Filisteo sa kanya ng pitong sariwang yantok na hindi pa natutuyo at ipinagtali niya sa kanya. Ngayon may mga bakay na sa silid ng loob. At sinabi niya sa kanya, Narito na sa iyo ang mga Filisteo, Samson. At kanyang pinagtid ang mga yantok na tulad sa si italing istopa pagka nadidikita ng apoy sa gayo hindi naalaman ng kanyang nakas. At sinabi ni Dalila kay Samson, Narito, pinagdaro mo ako at pinagbulaanan mo ako. Isinasam ko ngayon sa iyo na saisihin mo sa akin kung paano matatalian ka. At sinabi niya sa kanya, Kung tatalian lamang nila ako ng mga bagong lubid na hindi pa nagagamit, ay na nga ako at magiging gaya ng alinmang tao. Sa gayon kumuha si Dalila ng mga bagong lubid at itinali sa kanya at sinabi sa kanya, Narin na sa iyo mga Filisteo Samson at ang mga bakay ay nangasa silid sa loob. At paong pinatid niya sa kanyang mga bisig na parang sinulid. At sinabi ni Dalila kay Samson, Hanggang dito ay mo ko at pinagbulaanan mo ko. say-say mo sa akin kung paano matatalian ka. At sinabi niya sa kanya, Kung iyong hahabihin ng pitong tirinta sa aking ulo ng hinabin kayo, at kanyang ipinagtibay ng tulos at sinabi sa kanya, Narin na sa iyo ang mga Filisteo, Samson at siya'y gumising sa kanyang pagkakatulog at binunot ang tulos ng panghabi at ang hinabi. At sinabi niya sa kanya, Bakit nasasab mo na iniibig kita? Sa bagay ang iyong puso ay hindi sumasa akin. Pinagdural mo kong makaitlo at hindi mo sinasay sa akin kung saan nagpapahinga ang iyong dakilang kalakasan. At nangyari ng kanyang igiit araw-araw at kanyang ipilit sa kanya na ang kanyang loob ay naligalig sa ikamamatay. At isinaysay niya sa kanya ang kanyang buong taglayin sa kanyang puso at sinabi sa kanya, Walang pangahit na nagdaan sa aking ulo, sapagat ako'y naging naseryo sa Diyos mula sa tiyan ng aking ina. Kung ako'y ay hitan, hihiwalay nga sa akin ng aking lakas, at ako'y hihina at magiging gaya ng alinmang tao. At nang makita ni Dalila na sinaysay sa kanya ang buong taglay niya sa kanyang puso, ay nagsugo siya at tinawag ang mga pangulo ng mga Filisteo na sinasabi. Ahunin pa ninyo minsan sapagkat isinaysay niya sa akin ang buong taglay niya sa kanyang puso. Nang magkagayoy, inahuin siya ng mga pangulo ng mga Filisteo at nagdala ng salipi sa kanilang kamay. At pinatulog niya sa kanyang mga tuhod at nagpatawag siya ng isang lalaki at inahit ang pitong tirinta sa kanyang ulo at pinamusimulan niyang pighatiin siya at ang kanyang lakas ay nawala at sinabi niya narito na sa iyo mga filisteo samson at siya gumising sa kanyang pagkakatulog at sinabi ako'y lalabas na ganang dati at ako'y magpupumiglas Ngunit hindi niya talos ng ang Pangino'y hiwalay sa kanya. At hinuli ng mga Pilistreo at binukit ang kanyang mga mata at inulusong nila sa gasa at tinarihan siya ng mga pangaw na tangso at siya gumiling sa bilangguan. gayunmay may nagpasimulang tumubuli ang buhok ng kanyang ulo pagkatapos niya siya'y maahitan. At nagpipisa ng mga Pangulo ng mga Pilistreo upang maghandog ng isang dakilang hain kay Dagon na kanilang Diyos at mga galak. Sapagat kanilang sinabi, binigay ng ating Diyos si Samson na ating kaaway sa ating kamay. At nang makita siya ng bayan, ay kanilang pinuri ang kanilang Diyos sapagat kanilang sinabi. Ibinigay ng ating Diyos sa ating kamay ang ating kaway at ang mangbawasak sa ating lupain na pumapatay sa marami sa atin at nangyari ng nang masayahan ng kanilang puso na kanilang sinabi tawagin si Samson upang siya ating mapaglaruan at tinawag nga si Samson mula sa bilang guha at siya pinaglaruan nila at kanilang nilagay sa pagitan ng mga haligi at sinabi ni Samson sa bata na umakay sa kanya sa kamay Ipahipo mo sa akin ang mga haliging pumipigil ng bahay upang aking mga hiligan. Ang bahay nga ay puno ng mga lalaki at babae at ang lahat ng mga pangulo ng mga Filisteo ay nandoon at sa bubungan ay may tatlong libong lalaki at babae na nanonood samantalang pinaglalaruan si Samson. At tumawag si Samson sa Panginoon at sinabi, O Panginoong Diyos, Dinadalain ko sa iyo na mo ako at dinadalain ko sa iyong palakasin mo ako na minsan na lamang. O Diyos, upang maiganti kong paminsan sa mga Filisteo ang aking dalawang mata. At si Samson ay pumigil sa dalawang gitnang haligi na pumipigil ng bahay at isinuhay sa mga yaon ang isa sa kanyang kanang kamay at ang isa sa kanyang kaliwa. At sinabi ni Samson, Mamatay na wa akong kasama ng mga Filisteo. At inyubos niya ang kanyang buong lakas at ang bahay bumagsak sa mga pangulo at sa buong bayan na nandoon sa loob. Sa gayoy, ang nangamatay niya kanyang pinatay sa kanyang kamatayan ay higit kaysa pinatay niya sa kanyang kabuhayan. Nang magkagayoy, lumusong ang kanyang mga kapatid at ang buong sangbahan ng kanyang ama at kinuha siya at, at siya. At inilibing siya sa pagitan ng Sora at Estol sa libingan ni Manoa na kanyang ama. At siya naghukom sa Israel ng dalawampung taon. Mga hukom, ikalabimpitong kabanata. At may isang lalaki sa lupain ng maburol ng Ephraim na ang pangalan ni at sinabi niya sa kanyang ina, Ang isang libu at isang daang putol na pilak kinuha sa iyo na siyang ikinapagpatungayaw mo. At sinalita mo rin sa aking mga pakinig, narito ang pilak ay nasa akin, aking kinuha. At sinabi ng kanyang ina, Pagpalainawa ng Panginoon ang aking anak. At isinauli niya ang isang libo at isang daang putol na pilak sa kanyang ina at sinabi ng kanyang ina, Aking tunay na itinalaga ng aking kamay ang pilak na ito sa Panginoon na ukol sa aking anak, upang igawa ng isang larawang inanyuan at ng isang larawang binubo. Kaya ngayon isa uli ko sa iyo. At nang kanyang isauli ang salipis sa kanyang ina, ay kinuha ng kanyang ina ang dalawang daang putol na pilak na ibinigay sa mga mambububo isang gumawa ng isang narawang inanyuan at ng isang larawang binubo at nasa bahay ng Mikhas. At ang lalang si Mikhas ay nagkaroon ng isang bahay ng mga Diyos at siya ay gumawa ng isang epod at mga terap at itinalaga ang isa ng kanyang mga anak na maging kanyang saserdote. Nang mga araw na iyon ay walang hari sa Israel. Bawat tao ay gumagawa ng minamatwid niya sa kanyang sariling mga mata. At may isa namang may kabataan sa Bethlehem, Juda, sa angka ni Juda, na isang levita, at siya'y nakikipamayan doon. At ang lalaki ay umalis sa bayan sa Bethlehem, Juda, upang makipamayan kung saan siya makakasumpong ng matutuluyan. At siya'y naparoon sa lupaing maburol ng Ephraim sa bahay ni Mika sabang siya'y naglalakbay. At sinabi ni Mika sa kanya, Saan ka nang galing? At sinabi niya sa kanya, Ako'y lalita sa Bethlehem, Juda, at ako'y yayaong makikipamayan kung saan ako makasumpong ng matutuluyan. At sinabi ni Mikha sa kanya, Tumahan ka sa akin at ikaw ay maging sa akin na isang ama at isang saserdote at bibigyan kita ng sampung putol na pilak isang taon at ng bihisan at ng iyong pagkain. Sa gayoy, ang libita ay pumasok at ang libita ay nakipagkasundong tumahang kasama ng lalaki at ang binata sa kanya ay parang isa sa kanyang mga anak. At itinalaga ni Mika ang libita at ang binata ay naging kanyang saserdote at nasa bahay ni Mikhas. Nang magkagayos, sinabi ni Mikhas, ngayon talastas ko, na ako ko ng mabuti ng Panginoon. Yamang ako yung may isang levita na pinakasaserdote ko. Mga hukom, ikalabing walong kabanata. Nang mga araw na yon ay walang hari sa Israel. At nang panahon yun ay humahanap pang lipi ng mga danita ng isang mana na matatahanan. Sapagat hanggang sa araw na yon ay hindi nauhulog sa mga lipi ng Israel ang kanilang mana. At ang mga anak ni Dan ay nagsugo ng limang lalaki ng kanilang angkan sa kanilang kabuwang bilang ng mga lalaking may tapang na mula sa Sero at sa Estahol upang titika ng lupain at kilalanin at sinabi nila sa kanila, Kayo yung maon at inyong kilalanin ng lupain at sila'y sa lupay ng maburol ng Ephraim sa bahay ni Mikas at tumuloy roon. Nang sila malapit sa bahay ni Mikas, ay nakilala nila ang tinig ng binatang Levita at sila ay lumikuroon at sinabi nila sa kanya, Sinong nagdala sa iyo rito? At ano ang iyong ginagawa sa dakong ito? At anong meron ka rito? At sinabi niya sa kanila, Ganito ganito ang ginawa sa akin ni Mikas at kanyang kinayaring upahan ako at ako'y naging kanyang saserdote. At sinabi nila sa kanya, Sinasamo namin siya na usisay mo sa Diyos upang aming maalaman kung ang aming lakad ay papalarin. At sinabi ng saserdote sa kanila, Yumaon kayong payapa nasa harap ng Panginoon ang dami inyong nilalakaran. Nang magkagayoy, lumakad ang limang lalaki. At dumating sa lais at nakita ang bayan na naroon. Kung paano sila'y tumatahan sa katiwasayan na gaya ng mga sidonyo na tahini katiwasay. Sapagat wala sa si lupain na nag-aaring may kapangyarihan na makapagbibigay kay hiyan sa alimang bagay at malayo sa mga sidonyo at walang pagkikipagkasundo sa kanino man. At sila na naparoon sa kanilang mga kapatid sa Sorat at Estol, at sinabi ng kanilang mga kapatid sa kanila, Ano kayo? At kanilang sinabi, Kayo'y bumangon at tayo'y laban sa kanila. Sapagat aming nakita ang lupain at narito napakabuti at matatamad ba kayo? Huwag kayo magmakupad na yumaon at pumasok upang ari ng lupain. paglakad lakad ninyo, darating kayo sa isang bayang tiwasay at ang lupain ay malaki. Sapagkat ibinigay ng Diyos sa inyong kamay, isang dakong walang kakailangan ng anumang bagay na nasa lupa. At umalis mula roon ng ilan sa angka ng mga danita, mula sa Sora at sa Estahol, na anim na lang lalaki na may sandata ng mga kasakbatan na pandigma. At sila yumaon at humantong sa Chiriat Jerim sa Juda. Kaya kailan tinawag ang dakong iyon na Mahanedan hanggang sa araw na ito. Narito, ito ay nasa likod ng Chiriat Jerim. At sila nagdaan doon hanggang sa lupaing maburol ng Ibrahim at naparoon sa bahay ni Mikas. Nang magkagayo, sumagot ang limang lalaki na tumiktik ng lupay ng lais at sinabi sa kanilang mga kapatid, Nalalaman ba ninyo na mayroon sa mga bahay nito na, na isang epod at mga terap at isang larawang inanyuan at isang larawang binubo? Ngayon nga'y akalain ninyo ang marapat ninyong gawin. At sila'y lumiko ruwan at naparoon sa bahay ng binatang laivita sa makatid bagay hanggang sa bahay ng likas at tinulong nila siya ng kanyang kalagayan. At ang aling na lalaki na may sandata ng kanilang mga kasakbata na pandigma na pao mga anak ni Dan ay nagsitayo sa pasukan ng pintuang bayan. At ang limang lalaki na yung maang ng lupain ay nagsiaahon at pumasok doon at kinuha ang larawang inanyuan at ang epod at ang mga terap at ang larawang binubo at ang saserdote na katiyo sa pasukan ng pintuang bayan na kasama ng alinarang lalaki na may sandata ng kanilang mga kasakbatang pandigma. At nang pumasok ang mga ito sa bahay ni Nikas at mako ang larawang inanyuan, ang epon, at ang mga terap at ang larawang binubo, ay sinabi ng saserdote sa kanila, Ano ang inyong gagawin? At sinabi nila sa kanya, Pumayapa ka. Itakip mo ang iyong kamay sa iyong bibig at sumama ka sa amin. At maging ama at saserdote ka namin. Magaling ba kaya sa iyo ang maging saserdote sa bahay ng isang lalaki o maging saserdote sa isang lipi at sa isang angkan sa Israel? At natuwa ang puso ng saserdote at kanyang kinuwang epod atang ang mga terap at ang larawang inanyuan at yumaon sa gitna ng bayan. Sagay bumalik sila at yumaon at nilagay mga bata at ang kawan at ang mga daladalahan sa unahan nila. Nang sila ay malayo na sa bahay ni Mikas, ang mga lalaking na sa mga bahay na kalapit ng bahay ni Mikas ay nagpipisan at inabot ang mga anak ni Dan at kanyang sinigawan ang mga anak ni Dan. At nilingon nila ang kanilang mga muka at sinabi kay Mikas, Anong mayroon ka na ikaw ay nagpisa ng ganyang pulutong? At kanyang sinabi, Inyong kinawa ang aking mga Diyos na aking ginawa at ang saserdote at kayo yumaon. At ano pang meron ako? At bakit nga sasabihin ninyo sa akin pa mayroon ka. At sinabi ng mga anak ni Dan sa kanya, Huwag nang marinig ang iyong tinig. Baka daluhungin ka ng mga mapusok na kasama at iyong iwala ang iyong buhay, pati ng buhay ng iyong sangbayan. At ipinagpatuloy ng mga anak ni Dan ang kanilang lakad at nang makita ni Nikas na sila'y totoong malakas kaysa kanya, ay bumalik at umuwi sa kaniyang bahay. At kanilang kinuha ang ginawa ni Mikas at ang saserdote na kanyang tinatangkilik at naparoon sa lay sa bayang tahimik at iwasay at sinaktan nila ng talim ng tabak at sinunog nila ang bayan. At walang magligtas sapagat malayo sa Sidon at sila'y walang pakikipagkasundo sa kanino man, at nasa libis ng lumalaganap sa dakong Beth-herob, at kanilang itinayo ang bayan, at tinahana nila. At kanilang tinawag na Dan ang pangalan ng bayan, ayon siya pangalan na Dan na kanilang ama na ipinanganak sa Israel. Gayun may ang pangalan ng bayan ng una ay Lais at sa kanilang sarili ng mga anak ni Dan ang larawang inanyuan at si Jonathan na anak ni Gerson na anak ni Moises. Siya at ang kanyang mga anak ay siyang mga saserdote sa ligiti ng mga danita hanggang sa araw ng pagkabihag sa lupain. Gayun nila itinayo ang darawang inanyuhan ni Mikas na kanyang ginawa sa buong panahon na ang bahay ng Diyos ay nasa silo. Mga hukom, ikalabing siyam na kabanata. At nangyari ng mga araw na yon, nang walang hari sa Israel, na may isang lebitan nakikipamayan sa malayong dako ng lupay maburol ng Ephraim, na kumuha ng babae mula sa Bethlehem, Judah. At ang kanyang babae ay nagpatutot at iniwan siya na napasabahay ng kanyang ama sa Bethlehem, Judah at dumon sa loob ng apat na buwan. At ang kanyang asawa ay humaon at sumunod sa kanya upang makiwisap na mayigi sa kanya na ibalik siya na kasama ang kanyang bataan at dalawang magkatuwang na baasno at ipinasok siya ng babae sa bahay ng kanyang ama at nang makita siya ng ama ng babae ay galak na sinulubong siya at pinigil siya ng kanyang biyanan ng ama ng babae at siya itong mga kasama niya na tatlong araw. Sa sila'y nagkainan ng tag-inuman at tumuloy roon. At nangyari ng ikapat na araw na sila'y bumangon maga ng kinawamagahan at siya'y bumangon upang himawan. At sinabi ng ama ng babae sa kanyang manugang, Palakasin mo muna ang iyong puso ng isang subong tinapay at pagkatapos ay ipagpatuloy ninyo ang inyong lakad. Sa gayo na upo sila at kumain at uminom silang dalawa at sinabi ng ama ng babae sa lalaki, Sinasamu ko sa na magsaya ka at magpahinga sa buong gabi at matuwa ang iyong puso. At ang lalaki ay bumangon upang malis ngunit pinilit siya ng kanyang biyanan at siya'y tumigil uli roon. At siya'y bumangon maaga sa ng ng ikalimang araw upang yumaon at sinabi ng ama ng babae, Isinasamo ko sa iyong palakasin mo muna ang iyong puso at maghintay ka hanggang sa limang araw at sila'y kumain silang dalawa. At nang tumindig ng lalaki upang yumaon, siya at ang kanyang babae at ang kanyang bataan ay sinabi ng kanyang biyanan na ama ng kanyang babae sa kanya. Narito, ngayong araw ay gumagabi na, sinasamo ko sa inyo magpahinga sa buong gabi, narito ang araw ay nananaw. Tumigil dito upang ang inyong puso ay sumaya at bukas ay umahon kayo maga sa inyong paglakad upang makauwi ka. Ngunit hindi na inibig ng lalaki na magpahinga roon ng gabi niyon. Kundi siya tumindig at yumaon at tinapat ang Jebus na siyang Jerusalem. At may dala siyang dalawang magkatuwang naas noon na gaya. Ang kanyang babae ay kasama rin niya. Nang sila'y nasa tabi na ng Jebus, ang araw ay nananaho. At sinabi ng bataan sa kanyang Panginoon, Isinasamo ko sa iyo na halina, at tayo ko sa bayang ito ng mga Jebuseo at tumigil dito. At sinabi ng kanyang Panginoon sa kanya, Hindi tayo liliko sa bayan ng iba, na hindi sa mga anak ni Israel, kundi dadaan tayo sa gaba at sinabi niya sa kanyang alipin, Halina at tayo lumapit sa isa sa mga dakong ito at tayo titigil sa gabaa o sa rama. Sa gayo nagdaan sila at nagpatuloy ng kanilang paglakad at nilubugan sila ng araw sa malapit sa gabaa na nauukol sa Benhamin. At sila lumikuron upang pumasok na tumigil sa gabaa at sila'y pumasok at upo sila sa lansangan ng bayan sa pagkatulang taong magpatuloy sa kanila. At narito, may umuwing isang matandang lalaki na galing sa kanyang paggawa sa bukid sa paglubog ng araw. Ang lalaki nga'y tagalupayang maburo ng iframe e at nakikipamayan sa gaba. Ngunit ang mga tao sa dakong niyaon ay mga Benhamita. At itiningin niya ang mga mata at nakita niya ang naglalakbay sa lansangan ng bayan at sinabi ng matandang lalaki, Saan ka paruroon? At saan ka nanggaling? At sinabi niya sa kanya, Kami ay nagdadam mula sa Bethlehem Judah na patungo sa malayong dako ng lupain ng ng Ephraim. Tagaron ako at ako ay sa Bethlehem Judah. At ako ay ng Panginoon at walang tao magpatuloy sa akin." Gayunman ay may dayami at damo para sa aming mga asno at may tinapay at alak naman para sa akin at sa iyong lingkod na babae at sa batang kasama ng iyong mga lingkod. Walang kakulangan anumang bagay. At sinabi ng matandang lalaki, Kapayapaan na ang sumaiyo. Sa anumang paraay, pabayaan mo sa akin ang lahat ng iyong mga kailangan at huwag ka tumigil sa lansangan sa gayo kanyang ipinasok sa kanyang bahay at binigyan ng pagkain ng mga asno at sila'y naghugas ng kanilang mga paa at nagkainan at naginuman nang nakatutuan ng kanilang mga puso narito ang mga lalaki sa bayan na ilang hamak na tao ay kinukub ang bahay sa palibot na hinahampas ang pintuan at sila'y nagsalita sa may-ari ng bahay sa matanda na sinasabi, Ilabas mo ang lalaki na pumasok sa iyong bahay upang makilala namin siya. At tumabas sa kanila ang lalaki, ang may-ari ng bahay at sinabi sa kanila, Huwag mga kapatid ko, isinasamo ko sa inyong huwag kayong gumawa ng ganyang kasamaan. Yamang ang lalaking ito ay pumasok sa aking bahay, ay eh huwag ninyong gawin ang kaululang ito. Narito, nandito ang aking anak na dalaga at ang kanyang babae. Akin silang ilalabas ngayon. At pangayupapain ninyo sila at gawin ninyo sa kanila ang magalingin ninyo sa kanila. Ngunit sa lalaking ito ay eh huwag kayong gumawa ng anumang masama. Ngunit hindi siya dininig ng mga lalaki. Sa gayon hinawakan ng lalaki ang kanyang babae at inilabas sa kanila at sinitingan nila siya at hinalay buong gabi hanggang sa magahan at nang magbukang liwayway ay pinayaon nila siya. Nang magkagayoy dumating ang babae pagbubukang liwayway at nabuwal sa pintuan ng bahay ng lalaki na ng kanyang Panginoon hanggang sa lamiwanag. At bumangon ng kanyang Panginoon ng kinaumagahan at ibinukas ang mga pintuan ng bahay at lumabas ng nagpatuloy ng kanyang lakad. At narito, ang babae na kanyang kinakasama ay nakabuwal sa pintuan ng bahay na ang kanyang mga kamay ay nasa tayuan. At sinabi niya sa kanya, Bumangon ka at tayo na ngunit walang sumagot. Nang magkagoy kanyang sinakay sa asno at ang lalaki ay bumangon at napas sa kanyang dako. At nang siya pumasok sa kanyang bahay, ay kumuha siya ng isang sundang at itinaga sa kanyang babae at pinagputol-putol siya ayon sa kanyang buto ng labing dalawang putol at ipinadala siya sa lahat ng hangganan ng Israel at nangyari na lahat ng nakakita ay nagsabi Walang ganitong gawang ginawa o nakita man mula sa araw na umahon ng mga anak ni Israel na mula sa lupay ng Ehipto hanggang sa araw na ito. Kayo'y magdili-dili, pumayo, at magsalita. Mga hukom, kadalawampung kabanata. Nang magkaguyo, lumabas ang lahat ng mga anak ni Israel. At ang kapisanan ay nagkisanggay ng isang tao sa Panginoon sa Mispa. Mula sa Dan hanggang sa na nakalakip ng lupain ng Galad. At pa ang mga pinuno ng buong bayan sa makatidbagay ang lahat ng mga lipi ng Israel sa kapulungan ng bayan ng Giyos. Dapat na lang libong lalaki na umahawak ng tabak. Nabalitaan nga ng mga anak ni Benjamin na umahon ng mga anak ni Israel sa Mispah. At sinabi ng mga anak ni Israel, Saysayin ninyo sa amin kung bakit ang kasamang ito ay nangyari. At ang Levita, ang asawa ng babaeng pinatay ay sumagot at kanyang sinabi, Ako'y naparoon sa gaba na ukol sa Benjamin. Ako at ang aking babae upang tumigil. At bumangon ang lalaki sa gabaan laban sa akin at kinugkob ang bahay sa palibot laban sa akin ng kinagadihan. Ako'y kanilang pinagakalaang patayin at kanilang dinahas ang aking babae at siya'y namatay. At aking kinuwang aking babae at aking pinagputol-putol at pinadala ko sa buong lupain ng mana ng Israel sapagat sila nagkasala ng kalibugan at ng kaululan sa Israel. Narito, kayong mga anak ng Israel, kayong lahat, ibigay ninyo rito ang inyong payo at pasya. At ang buong bayan ay bumangon parang isang tao na nagsasabi. Hindi na babalik ang sino man sa amin sa kaniyang tolda. Iuuwi man ang sino man sa amin sa kaniyang bahay. Kundi ngayon, ito ang bagay na aming gagawin sa gaba. Magsisiyahong kami laban sa Kanya na aming pagsasapalaran. At magsisikuha kami ng sampung lalaki sa isang daan. Sa lahat ng mga lipi ng Israel. At isang daan sa isang libo. At isang libo sa sampung libo. Upang ipagbao ng pagkain ng bayan upang kanilang gawin pagparo nila sa gaba ng Benjamin ang ayon sa buong kalulang kanilang ginawa sa Israel. Sa gayon nagpipisa ng lahat ng mga lalaki ng Israel laban sa bayang yon na nagtibay na magkakapisang parang isang tao. At nagsugo ang mga lipi ng Israel ng mga lalaki sa buong lipi ng Benjamin na sinasabi, Anong kasamaan ito na nangyari sa gitna ninyo? Ngayon nga ibigay ninyo ang mga lalaki, ang mga hamak na taon na sa gaba upang aming patayin sila at alisin ang kasamaan sa Israel. Ngunit hindi dininig ng mga anak ni Benjamin ang tinig ng kanilang mga kapatid na mga anak ni Israel. At nagtisa ng mga anak ni Benjamin sa mga bayang patungo sa gaba upang lumabas na makibaka laban sa mga anak ni Israel." At ang mga anak ni Benamin ay binilang ng araw na iyon sa mga bayan na 26,000 anim na lalaki na mahawak ng tabak. Bukod pa ang mga tumatahan sa gabaan na binilang na pitundaang piling lalaki. Sa kabuha ng bayan ito ay may pitundaang piling lalaki na kaliwete na bawat isa ay post ng pagpapatama ng bato sa isang buhok at hindi sumasala. At binilang mga lalaki sa Israel bukod pa ang sa Benjamin ay apat na libong lalaki na humahawak ng tabak. Lahat ng mga ito ay mga lalaki mandidigma. At bumangon ang mga anak ni Israel at nag sa Bethel upang sumangguni sa Diyos at kanilang sinabi. Sino ang unang aahon sa amin upang makibaka laban sa mga anak ni at sinabi ng Panginoon, Ang Juda ang unang aahon. At nagsibango ng mga anak ni Israel sa kinamamagahan at humantong laban sa gaba. At lumabas ang mga lalaki ng Israel upang makibaka laban sa Benjamin. At tumanay ang mga lalaki ng Israel sa gaba sa pakikibakan laban sa kanila at lumabas sa mga nakibenhanin sa gaba at ibinuwal sa lupa sa mga Israelita sa araw na iyon ay 22,000 lalaki. At ang bayan, ang mga lalaki ng Israel ay nagpakatapang at humanay uli sa pakisibaka sa dakong kanilang hinanayan ng unang araw. At nagsiaho ng mga anak ni Israel at nagsiiyak sa harap ng Panginoon hanggang sa pinahapunan at sila sumangguni si sa si Panginoon na sinasabi. Lalapit ba uli ako upang makibaka laban sa mga anak ni Benjamin na aking kapatid? At sinabi ng Panginoon, Umahon ka laban sa kanila. At lumapit uli ang mga anak ni Israel laban sa mga anak ni Benjamin ng ikalawang araw. At lumabas ang sa Benjamin sa gabaal laban sa kanila ng ikalawang araw at nabuwal uli sa lupa sa mga anak ni Israel ay labing walong libong lalaki. Lahat ng mga ito ay humahawak ng tabak. Nang magkagayo, nagsiyaho ng lahat ng mga anak ni Israel at ang buong bayan at nagsiparoon sa Bethel at nagsiyak at nagsiupo sa harap ng Panginoon at nagsipag-ayuno ng araw na yon hanggang sa kinahapunan. At sila'y naghandog ng mga handog na susunugin at ng mga handog tungkol sa kapayapaan sa harap ng Panginoon. At tinanong ng mga anak ni Israel sa Panginoon, sapagat ang ng tipa ng Diyos ay nandoon ng mga araw na iyon. At si Pinias na anak ni Elias sa anak ni Aaron ay tumahaya sa harap niyaon ng mga araw na iyon na sinasabi, Lalabas ba ko uli upang makibaka labas sa mga anak ni Benjamin na aking kapatid o magtitigil ako? At sinabi ng Panginoon, Umahon ka sapagkat bukas ay ibibigay ko siya sa iyong kamay. At bumakay ang Israel laban sa gaba sa buong palibot. At nagsiahon ang mga anak ni Israel laban sa mga anak ni Benjamin ng ikatlong araw at humanay laban sa gaba gaya ng dati. At ang mga anak ni Benjamin ay nagsilabas laban sa bayan na ipinalayo sa bayan at kanilang pinasimulan si at pinatay ang bayan gaya ng dati sa mga lansangan nang isa'y umahon sa Bethel at ang isa'y sa Gabaa sa bukid na may tatlumpong lalaki ng Israel. At sinabi ng mga anak ni Benjamin, Sila'y nangasaktan sa harap natin gaya ng una. Ngunit sinabi ng mga anak ni Israel, Tayo'y tumakas at palabasin natin sila mula sa bayan hanggang sa mga lansangan. At lahat ng mga lalaki sa Israel ay bumangon sa kanilang dako at nagsihanay sa Baal Tamar at mga baka ng Israel ay nagsilabas mula sa kanilang dako sa makatibagay mula sa maari gaba. At nagsidating laban sa gaba ang sampung dibong piling lalaki sa buong Israel at ang pagbabaka ay lumala. Ngunit hindi nila nalaman na ang kasamaan ay malapit na sa kanila. At sinaktan ng Panginoon ng Benjamin sa harap ng Israel at yung tayong mga anak ni Israel sa Benjamin ng araw na yon ay dalawamputlimang libo at isang daang lalaki, lahat ng mga ito ay humahawak ng tabak. Sa gayon ang mga anak ni Benjamin na sila'y nasaktan sapagkat binigyang kaluwagan ng mga lalaki ng Israel ang Benjamin sapagkat sila'y umaasa sa mga bakay na kanilang inilagay laban sa gabaa. At nangagmadali ang mga bakay at nagsadaluhong sa gabaa at nangagpatuloy ang mga bakay at sinugat ang buong bayan ng talim ng tabak. Nagkaroon nga ng palatandaan ng mga anak ng Israel at ang mga bakay na sila'y gagawa ng alapap na usok na pauusukin mula sa bayan. At nang ang mga lalaki ng Israel ay nagsipihit mula sa pagbabaka at pinasimulan si Naktan at pinatay ng Benjamin ng mga lalaki ng Israel na may tatlong lalaki sapagkat kanilang sinabi, walang pagsalang sila na saktan sa harap natin gaya ng unang pagbabaka. Ngunit tangang alapahap ay magpasimulang umilan lang mula sa bayan sa isang haliging usok. Ang mga Benhaminita ay lumingin sa likuran at narito ang upoy ng buong bayan ay napaiilan lang sa langit. At nangagbalik ang mga lalaki ng Israel at ang mga lalaki ng Benjamin ay nangabalisa sapagkat kanilang nakita na ang kasamaan ay dumating sa kanila. Kahit kanilang itinalikod ang kanilang likod sa harap ng mga lalaki ng Israel na nangagsitungo sa ilang. Ngunit nabal silang mainam ng pakikibaka at yung maong nangagsilaba sa mga bayan ay nagsilipol sa kanila sa gitna ng ilang kanilang kinubkob ang mga Benaminita sa palibot at kanilang hinabol at kanilang inabutan sa pahingahang dako hanggang sa tapat ng gaba sa dakong sinisikata ng araw. At nabuhal sa Benamin ay labing walang libong lalaki. Lahat ng mga ito ay mga lalaking may tapang. At sila'y nagsiliko at nagsitaka sa dakong ilang sa malaking bato sa Raymond at hinabol nila sa mga lansangan ng limang libong lalaki. At hinabol silang mainam hanggang sa gidom at tumatay sa kanila ng dalawang libong lalaki. Nanupat lahat na nabuwal ng araw na iyon sa Benhamin ay dalawamput libong lalaki na humawak ng tabak. Lahat ng mga ito ay mga lalaking may tapang. Ngunit anim na ang lalaki ay nagsiliko at nagsitaka sa dakong ilang sa malaking batong Raymond at nagsitahan sa malaking bato ng Wimon na apat na buwan. At binalikan ng malalaki ng Israel ang mga anak ni Benjamin at sinugatan nila ng talimang tabak ang buong bayan at gayon din ang kawan at yung lahat na kanilang nasumpungan. Bukod dito yung lahat ng mga bayan na kanilang nasumpungan ay kanilang sinilaban. Mga hukom, ikadalawamput isang kabanata. Ang mga lalaki nga ng Israel ay nagsisumpa sa mispa na nagsasabi. Walang sinuman sa atin na magbibigay ng kanyang anak na babae sa Benhanin upang maging asawa. At ang bayan na naparoon sa Bethel at mupuroon hanggang sa kinahapunan sa harap ng Diyos at inilakas ang kanilang mga tinig at tumangis na mainam. At kanilang sinabi, o Panginoon na Diyos ng Israel, bakit nangyari ito sa Israel na mababawas ngayon ng isang liti sa Israel? At nangyari ng kinabukasan na ang baan ay bumangong maga at nagtayuro ng dambana at naghandog ng mga handog na susunugin at ng mga handog tungkol sa kapayapaan. At sinabi ng mga anak ni Israel, sino yaong hindi umahon sa lahat ng mga lipi ng Israel sa kapulungan sa Panginoon? Sapagat sila'y gumawa ng dakilang sumpa laban doon sa hindi umahon sa Panginoon sa mispa na sinasabi, walang pagsalang siya ipapatayin. At nangagsisi ang mga anak ni Israel dahil sa Benhemi na kanilang kapatid at sinabi, may isang angka na nahiwalay sa si Israel sa araw na ito. Parang ating gagawing paghanap ng mga asawa sa kanila na iwan? gamang tayo nagsisumpa sa Panginoon na hindi natin ibibigay sa kanilang ating mga anak na babae upang maging asawa. At kanilang sinabi, Sino sa mga lipi ng Israel ang hindi umahon sa Panginoon sa nispa? At narito, walang naparoon sa kampamento sa Jabez Galad sa Kapulungan sapagkat nang bilangin ng bayan, narito, wala sa nagsisitahan sa Jabez Gala doon. At nagsugo ang kapisanan ng labindalawang libong lalaking napakamatapang at iniyuto sa kanila. Na sinasabi, Kayo yung maon, sugatan ninyo ng talimang tabak ang nagsisitan sa Jabez Gala, pati ang mga babae at mga bata. At ito ang bagay na inyong gagawin. Inyong lubos na ng bawat lalaki at bawat babae na sinipingan ng lalaki